after mga 30 minutes pa bago tayo magsimula ng klase. Okay, so um, nag-invite po ako na our pastora will be uh, leading the prayer po. Ayun, so to those Christians of mga, or mga Muslims na gusto nyo pong sumama sa amin, okay lang po yun. Okay lang po yun. Basta wag lang po tayo mag-comment anything regarding on the religion. Kasi sa board exam naman, hindi naman mag-matter ang religions. Okay? So what matters here is the faith. What matters here is the faith. Okay? Is the You know naman the formula of getting that passing score of the or getting that pass. No, masarap sa feeling yung nakasama ka sa role of passers. Oh, sarap talaga sa feeling nan. Ah, uh -uh. Paano nga yung tunog ng ano? Paano nga yung tunog ng sensory neurons? Yung ano, oh, uh, yung afferent, afferent neurons? Paano tunog? Ah. Uh -huh. <laughs> tunog? Uh -huh. Ouch. <laughs> Okay, so apparent neurons, let's go back. No, Pag sinabing apparent neurons, ibig sabi sabihin is a sensory neurons which is coming from outside tapos papasok pamunta sa brain mo. So the brain mo is reacting what you feel. Oh. Ano, so feel ka na, ano, pag ano, pinalo ka ng, ano, pinalo ka ng mama mo, gano'n, pinalo ka, ouch! Ah, ang sakit! You know, iba din po yung, ano, yung sakit na nararamdaman, like, ouch! Iba din po yun. Okay? <laughs> okay, iba din po yun. So that is like, our brain, our brain is actually processing then Our brain is talagang gumagalaw yung brain natin. Pag ganun, no? Alam niyo ba, pag ganyan yung discussion natin sa topic, actually yung answer talaga, it's my favorite subjects. Because I was a, uh, I was a veterinarian, ah, veterinarian, assistant veterinarian para sorry, assistant veterinarian po ako dati. So I know how to do surgery operation din po. Yeah, nag-aral din po ako ng veterinary, zootok, zootechnics, yon ganun. That's why I'm confident enough to share some of my knowledge sa animal science po. Bakit nagtataka kayo? Bakit lahat ng subject niyo po? Siyempre, nag-exam ako eh. Nakapasan ako eh. <laughs> Siyempre, alam ko yun. Okay. <laughs> okay, class. So, I've been, uh, be, I've been teaching for about four years na po ako nagtuturo. Yan, for about four years na po ako nagtuturo. For, pang four years na pala ito ngayon. Yan, four years na po ako nagtuturo. Since 2019 pa po ako nagtuturo. When the time na nagre-review pa ako, yung year na nagre-review pa ako, nagtuturo na po ako noon ng review. Para maritain ko po yung mga pinag-aralan ko. Yun. Tapos, meron, yung YouTube channel ko po, matagal na po yan eh. Matagal na po yan. Doon ko siya pinapasok kasi po, para yung mga, hindi, mga, yung mga classmates ko na hindi po naka-attend ng review namin, na ano, doon ko siya pinapasok. Sabi nyo, Angelo, magano ka naman sa amin, mag-share ka naman sa amin, Ganon. So, ano 'yung natutunan mo? So, yun, dun doon po ginagawa ko sa YouTube, pero not intentionally for income ha? Wala po 'yan. Okay lang sa akin kahit mag-skip na lang po kayo ng ads diyan. <laughs> Ayan. so let's now proceed to the cardiovascular system. By the way, um uh going back doon sa ano, we are done with the nervous system and we are done with the um endocrine system, no? So you know what? Sa uh, nervous system, ang uh, uh, sa anatomy pala. Sa anatomy, tinanong sa anatomy last year kung aling uh, saan ba located ang pelvic girdle. Okay? Saan vertebra ba located ang pelvic girdle? We know that the five parts of the vertebral are what? Okay? Okay, sorry. Andali lang ha. Meron kasing ano. Okay. So, yung five parts po ng vertebra, ulitin ko, we have the cervical vertebra, we have the thoracic, okay, we have the uh, lumbar, we have the sacral, and then the coccygeal vertebra. Yang limang yan, yan po yung five parts ng vertebra. Yan po kung saan ma-identify, divi, naka-divide na po yan sa lahat ng mga functions. Like say, the cervical vertebra, okay, the cervical uh, vertebra is connected with the head. It is a neck connected with the head, which it, it, which is it has um joints called the uh, atlas and the um axis. Okay. Si atlas and axis, ang trabaho nila is for friction. Like parang tayo gumagalaw tayo sa head natin ganyan. Ganyan. Hindi rough yung feel natin like it's smooth because there is a lubricated something inside and there is also a what we call ligaments inside of our Uh, our ano our bone yun sa mga bone sa utak so there are there are joints also ligaments tendons and uh, ano pa yung isa nakalimutan ko na ligaments <laughs> tendons cartilage, cartilage. cartilage sorry my cartilage po tapos merong uh, cartilage pala yung ano yung ano lubricated so yung na, yung cartilage kasi nagpo-produce siya ng fluid something fluid para ma, para pag magalaw yung ano magalaw po yung ano yung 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 joints yon so we have ligaments tendons and then cartilage so paki na lang panoorin niyo na lang po sa animal science part 1 para makita niyo kung ano talaga yung mga functions nila okay so ganyan po ako pag nagco-call back pag nag, uh, nag ano pa pag inulit ko natin pa nakakalimutan ko na kasi nagfo-focus kasi ako sa pa, sa pa, sa topic natin ngayon pag uh, past is past na sa akin ganun charot past is past <laughs> okay so And then, yun po, tinanong sa board exam, what is, uh, saan po located yung pelvic girdle? Pelvic girdle po is located po somewhere in sacral, a uh, sacral or known as sacrum vertebra. Okay, located po siya sa sacral or sacrum vertebra. Kasi po, si cervical, ito po yung connected uh, attachment ng head tsaka neck. Kung saan makikita si atlas and axis po. Okay? And then si thoracic vertebra naman, yung dito sa ribs natin, di ba, hawakan mo yung backbone mo sa likod niyan. Yan. Diyan po nakadikit si thoracic okay, cavity. Yan. Si thoracic cavity, si, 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 thoracic vertebra po, nakadikit dyan si ribs. Okay? Nakadikit dyan si ribs. So what is the purpose of the ribs? What is the purpose of the thoracic vertebra? It is to protect the heart. Hi mm, hay no. Si thoracic, ano lang talaga? Si thoracic cavity lang talaga yung mapagkakatiwalaan na ipoprotect yung heart natin. Mm. <laughs> ayan, so nakaka-relate talaga. <laughs> Stephanie, huwag ka magtawa-tawa dyan. <laughs> ayan, so, ayan, so, si thoracic cavity po, siya po yung nagpoprotect sa heart natin, tsaka yung diaphragm natin. Also, the lungs. Ayan. Yung lungs, yan, nagpoprotect po yan siya. Okay? And always remember na uh, thoracic po, dyan po nakata si ribs kasi magkaiba-iba po kasi yung ribs ng animals, no? lalo na sa swine, lalo na sa din ano sa sa cattle, magkaiba-iba po yun kasi eh. Magkaiba po sila lang a number of ribs yun. Pero hindi natin pag-usapan yun kasi pang-veterinary na yun. Okay? So don't worry because next year I will be discussing more on that. Okay? So sunod is we have what we call the uh, lumbar. Si lumbar po, yan yung part na sinasabi nating loin part. Kumbaga wala siya para wala siyang maraming bones. Tapos at the same time, uh, hindi siya fatty. Maga, hindi siya more on fats ba? Yan yung part ng loin, yung pinakagustong gustong bilhin ng mga nanay natin. Pag inuotosan tayo, oh, bumili ka doon ng karne. Dapat yung malaman ha, walang buto. Ganon, ganon. Siyempre, yung loin part, yung loin po part, kuya, ganun. Kasi nga, sa loin part na yon yun po yung sinasabi nating um, lumbar, okay? That is the lumbar vertebra, okay? Pa, saan yung ginagamit? Para mag-flexible. Kaya, di ba yung mga bata, kaya talaga nila mag-bend-bend, o oh, yun. So, kasi nga, their lumbar vertebra is flexible, okay? And then next, we have the sacral or the sacrum. The sacral or the sacrum, where the pelvic girdle is, sit, Okay so dun nag doon po nagsisit or nakaupo si pelvic girdle. Ang trabaho po ni pelvic girdle is to protect the reproductive pro, ano reproductive uh, system, okay? So it, it's to protect the reproductive system especially sa mga babae, you have your own unique reproductive system and also sa lalaki they have their own unique reproductive system. Sa aming mga bakla at tomboy, <laughs> ayan, 'yan kasi surprise ang bisexuals po, pero hindi naman po ako ng ano na nananta na, ko. Yun. <laughs> so, yun guys. So, sabi mga bakla, tumboy kayo na po bahala nun. Okay? So, kami po bahala nun. Kasi kami po may alam sa reproductive, reproductive system po namin. <laughs> Ayan. And then, um, And lastly, we have the coxygel. Always remember, ang coxygel po ay para sa tail lang yan. One time, I asked my student na ano, um, What is coccygeal vertebra? Sabi niya pa, ang coccygeal vertebra is located somewhere in thoracic. So, ibig sabihin, yung, yung buntot mo ay nasa thoracic? Ganun? <laughs> uh, sabi ko, yung buntot mo ay nasa thoracic? Oh, sabi niya, ay hindi pala, sir, buntot pala yun. Sir, yes. Because the vertebra column, or the vertebra, uh, the, sorry, vertebra column, which is the coccygeal vertebra, is uh, located in the tail. Yun, sa tail po yun ng isang animals. Okay, and then, Okay, so yun po yung mga five parts na kailangan yung malaman. Baka lumabas sa board exam ulit. What if hindi yan siya lumabas sa exam? Ang lumabas ay directional terms. What if? Pag ang lumabas ay directional terms. Ulitin ko, yung directional terms, you have the cranial, caudal, dorsal, and ventral. Pag sa taas, towards uh, towards the backbone, that is dorsal, towards dun sa baba, kung saan yung mga, ando yung mga nipple, yung mga sa magdede-dede, yun. So, mga mammary gland, that is what we call ventral. Okay? Pag sinabi naman natin towards the tail, that is caudal, towards the head, that is what we call cranial. So pag mabilis masyado si sir, you can post this video and then actually you can go back to the part 1 of the animal science, okay? Um, and then, what if pag lumabas yung board exam? So nasa tatlo lang kasi yan eh. It's either the parts of the bones, the types of the, ano, the parts of the bone, sorry, parts of the, sorry, of the bones, Types of the bones, parts of the vertebral column, the directional terms, Uh, directional terms for animal science. Uh, nasa ano na yan nasa and then types of bones ata isa? types of bones yun so ayan so we are done with the vertebral column and we are done with, with the directional terms next actually meron din po tayong tinatawag na proximal at saka lateral yun pag proximal ay taas po galing sa sa knee sa knee or sa kneecap or sa patella starting papunta sa taas dito pa papunta sa ano sa sa neck ng ano ng animals that is proximal Pagpababa, galing sa, sa starting sa patella or the kneecap or also known as example of sesamoid bone, charat. ganan So, pababa po, that is lateral. Going to the paw. Ayan, the Yan. <laughs> Ayan. So, um, actually, hindi ko na din in-explain masyado yung parts ng bone, which is yung femur, ulna, Um, uh, hindi ko na yun siya din-discuss because that will be discussed or uh, on the last minute review. Sinadya ko yun kasi nga para ma-identify. Let's say kung maalam niyo ba talaga yung person. Importante po yun kasi not only applied in animals but also applied in insects. Kasi last year, lumabas din sa crop protections regarding on the parts of the insects. Tinanong doon which of the following is known as uh, the penis of the insect. So yun. So ang sinagot ng... Estudyante ko na nag take siya ng online sa akin. Sinagot so, ko daw, Femur. Bakit Femur? bakit diba tinuro ko na sa inyo yung Femur? Hindi, ano yan, nag-fingers? <laughs> nag-fingers? Ano yan? Ano yung penis? Fingers? <laughs> Ay, sorry sir, nakalimutan ko talaga. Pero actually po, she passed the exam. That was her last shot. Yan, yung her last shot. Her last take na ano, mag-take sa board exam. Third time niya na po yun. So, sineryoso niya na. So, ang nangyari po ay nakapasa siya. Of course, nakapasa siya. So, importante din po yun malaman yung parts. Okay? Kasi, um, applied din po siya sa insects tsaka sa animals. Okay? Ano nga ba yung pagkakaiba ng animals sa human structure anatomy? Which is the structure po. Hindi naman po apat ang paa ng tao. Okay? Magkaiba po pagdating sa brain. Okay? Magkaiba po tayo. So, kaya nga, somehow, some of the, some of the vitamins, minerals, when it comes to nutrition, has magka magkaparehas sila with the Uh, human okay, uh, physiology. Kahit pagpapasok tayo sa animal physiology, parang human physiology na rin tayo. Pagkatapos ng discussion na ito, parang na naking doktor. <laughs> parang na naking doktor. yon. So when I was, yun, when I was child, I love to become a, uh, I dream to become a doctor. yon. Pero, na nangyari. So yon, for kasi tayo, ganun. So next is we have the types of bones. Ano yung mga types of bones? Long bones, yan, flat bones, Sesamoid bones, short bones, irregular bones. Ayan. So what are the example of long bones? Ito, this is the long bones here. Ulna, femur, humerus. Yun, that's our long bones. Okay, pag uh, short bones naman, ito yung mga short bones, di ba? So these are the short bones here. Yung sa finger natin, they are short bones. Okay, pag sinabi natin sesamoid bones, pag sinabi natin sesamoid bones, ito yung sa patella or sa knikap. Di ba, mo yan hawakan mo yung kneecap mo, yung ano po, yung tuhod mo. Yan, tuhod talaga sa tapat. Tuhod pa talaga lang yan. Yan. Hawakan mo yung tuhod mo, di ba? Minsan makifeel mo like, uy, parang nasa separate, parang nag-dislocate dis yung ano ko, bones ko ah. <laughs> so that is what we call sesamoid bone. Okay? Pag sinabi namang flat bone, example po ng flat bone, may si yung ribs natin. Yung ribs po natin ay flat. Yan. flattened po yan siya na parang it's like rectangular, pahaba. Flat po yan siya. Okay? So that is the example of flat bone. Also, pelvic girdle is also flat up. Uh, flat bone, yung ating cranium also a, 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 yung ating skull is also a flat bone. Okay, pero da pero, pero marami pong types of bones dito po sa ulo na sa ulo natin at saka sa ulo ng animals. So, ang pinakamahirap talaga istudyahan pagdating sa anatomy and sa nerves is yung facts. Yun doon ako talaga medyo nahirapan nahirapan talaga ako, hindi medyo, nahirapan talaga ako doon sa facts. Kasi ang dami niyang parts, yon Tapos yun, um, so yun lang, Expa uh, explain ko sa inyo na um, ang example ng flat bones is yung mga cranium. Yan. The cr uh, cranium is the box, sorry, is the box of the skull. yon Example dito sa, dito sa skull natin, that is what we call the, uh, uh ito, tawag dito ay uh, flat bones, yan. Sa so, thoracic, tapos, dito sa may uh, pelvic girdle natin, may flat bones din po dyan. Okay? Pag sinabi natin irregular bones, those are bones na uh, different in sizes and shapes. Okay? Example po ay yung ating back bones. Yan. Back bones po is an example of irregular bones. Kasi po yung back bones natin, hawakan natin, di ba, sa taas malalaki. Pagdating sa baba, pagkat may maliliit na siya, ganun. Kasi po separated po yun. Okay? Magkaiba po yun. Okay? Ayan. So, that is uh, talking about the animal anatomy. Okay, so yun. At saka we have a unique bone that is only um, for uh, flying purposes. Okay, for chicken. sorry, for birds pala, sorry, for birds. That is, uh, chicken meron naman yan. Uh, pneumatic bone. That is pneumatic bone. Okay, pneumatic bone po yun used for uh, flight. Yan. Okay, para makalipad sila. Kasi there are air spaces inside the bones. Yun, air spaces po inside the bones. Okay, so yun po. Uh, ano yun siya? Mabilis ang ano sa animal anatomy. Okay, sa nervous system naman, anong lumabas sa nervous system? Um, minsan lumalabas ang synapse. Okay, synapse is the interval between neurons and neurons. Parang, example, kapitbahay, ito yung si Marites 1, tapos sa kabila, si Marites 2, no, yung distance nila, yung interval nila, ang tawag po doon ay synapse. Okay? Synapse po, para mag-send mag, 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 mag send ng chismis sa kabilang bahay. Ganun, kay Marites, si Marites 1, nag-chismis kay Marites 2. Yun. So, mabilisan po yun. Kasi nga, that is a nervous system. Okay? Sabi nga nila, ang, ang message daw ng nerves ay mas mabilis pa daw kaysa sa light. Yun. Mas mabilis pa, mas ma, it is faster than light. Yun. Communication is faster than light. Yun. Sa nerves. Okay? And they are also part of the nerves. Nervous system, yung mga, they are also divisions on the nervous systems. We have afferent, efferent, at saka inter. Okay, yung mga sensory organs, motor neurons, uh, sensory neurons, motor neurons, ganun po. At pinag-usapan din po namin si parasympathetic at saka si sympathetic. You know what's parasympathetic and sympathetic? Oh, kayo, pag nakita nyo si crash, Oh my God, my heartbeat is so fast. Mm. Makita niyo si Crash. Oh, that is sympathetic. <laughs> Because you are not normal. No, that your heartbeat is not normal. Your your emotion is not normal. That is sympathetic. Okay? And parasympathetic naman, ibig sabihin is, um, ano oh, mayun, Sympathetic and parasympathetic. Am I correct? Okay. Baka nawala na ako kasi mga sympathetic. Kasi minsan naisipan ko, sympathy, tsaka ano eh. Um, check natin. Para kung tama ba talaga. Yan, tama. Sympathetic. Correct. Sympathetic. Division at tsaka para sympathetic. Pag para sympathetic naman, yung normal. Yan, ngayon. Inhale. Exhale. Yan. Okay pa yung respiratory rate mo. Okay pa yung heartbeat mo. Oh, yan. That is what we call para sympathetic. Okay. So, yan. Huwag kalimutan yan. Okay. So, yan po ay na-discuss din namin during our discussion on the nervous system. And again, next is the endocrine system. Ano din po ba ang na-discuss namin sa nervous system? Na-discuss din, din po namin ang tungkol sa as an endocrine system. Yung mga hormones, that, that's important, guys. Lumalabas talaga sa exam yan. Always present po talaga si endocrine system. You watch it na lang po. Mas maganda. Kasi maraming klaseng hormones. Yan, maraming klaseng hormones na pinoproduce ni hypothalamus, pinoproduce ni pineal gland. Yon, doon po as mas maganda kasi ano simplified po talaga yon. Okay? So ganito lang si Sir Hapasensya na ako medyo bakit si Sir nap napaka-plain naman yung slides mo kasi hindi po ako yung like next next ganun. Hindi. Ano, sulatin ko talaga, sulatin ko talaga para matandaan ninyo. Okay? So yan ang research na gagawin ko ngayon. Gagawan ko yan ng thesis na dapat pag uh, nag-online uh, nag uh, class, sulat talaga. Kasi maas maalala ng estudyante ang pagsusulat kaysa sa nasulat na agad. Yun. So, ito yung nasulat yun ni sir, ganito yun eh, ganito yun eh, ganon. Kasi yung mga tao kasi pag nakita na screenshot yun eh. Yung ganon. So that, napi-picture out agad. Okay, so we are done with the endocrine system. Now, let's proceed to cardiovascular system. Cardiovascular system is one of the, let's say, um, mahirap din siya. Parang like, critical type of process na kailangan din po ay malaman ninyo yung the whole process. Kaya the whole process ng cardiovascular system. E, e, sa parts po ng cardiovascular system, it includes the heart, the blood vessels and the blood. Ayan. So, tapos pag-uusapan na ngayon ang ang cardio, ayun. Yung, yung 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 process, yung circulation, yung blood circulation niya. Okay, pag-uusapan din natin ngayon. Okay? Okay, next. So we have now here the cardiovascular system. I'm going to switch now to my slides. So I'm going to change my pen. Ayan, alam ko talaga yung iba excited na eh. Okay, so we have cardiovascular system. Pag sinabi cardiovascular system, it is consists of the heart, the blood. Okay, ulitin ko dito. The heart, uh, ang puso natin. The blood and the blood vessels. Ayan. The heart, the blood, and the blood vessels. Pag sinabing heart, okay, so marami tayong pag-uusapan sa heart. Okay. Sir, yung heart po, sir, ang dahilan kaya nagbroken po ako. Ah. <laughs> okay, pag-uusapan natin si heart. But by the way, let's look first on a, diagram. Uh, gusto ko makita yung picture, picture talaga ng heart. Okay. Oh, uh, Grabe naman talaga yung ano, yung yung pangalan ni Sir, I'm tired. Tired ka na po, Sir. Huwag ka po sana matired. Yan. Huwag ka po sana matired, Sir. Uh, ganyan lang po talaga ang buhay. Okay, so Ano po na tayo ng mga diagram. So, mas maganda kasi pag meron tayong ano. Ito lang talaga na part na kailangan natin ng diagram kasi uh, para ma-emphasize natin yung ano. Okay. Okay, sir. Ay, mahirap talaga yan intindihin, sir. Oh, alam ko na talaga na mahirap intindihan. Yung iba dyan, nakakaintindi naman sila nito. Naintindihan naman nila to. Okay, sir. Mahirap talaga yung intindihan. Paano ba yung process niyan, sir? Sino ba yan si Aorta? Sino ba yan si pulmonary artery, sir? Sino ba yan si pulmonary vein? Lahat yan, eh, explain ko. Okay, lahat yan, explain ko. Huwag kayong mag-alala. I'm here. Charot. Just trust the instructor. Okay. <laughs> Just trust the instructor. Okay. Pag sinabing heart, Okay, pag sinabing heart. Ito yung where the uh, at each pumping of the heart, always remember that each pumping of the heart, the aortic arterial pressure rises to its highest points. So we have here what we call the systole and the diastole. Okay? So ano nga ba or uh, systole or diastole ba yan or hindi ko talaga ma-explain. Diastole, how to pronounce it correctly. Okay, kung sino man may alam yan, it's like systole or diastole. Basta uh, systole and diastole. Ganun. Okay? So ano nga ba yung systole and diastole? Okay. Yung systole po, yan yung uh, occurs when the heart contracts the pump blood out. Palabas. Okay? And the diastole occurs when the heart relaxes after contraction. Okay. So we have the diastole. Okay. Diastole. Diastole. Actually, it's out of, ano naman. So, idadagdag ko lang dito. Diastole and the systole. Okay. So, ano nga ba? Ano nga ibig sabihin? Pag si diastole, that is relax. Okay? Si systole naman, that is uh, contraction or rises. Okay? Contraction or rises. Ano ibig sabihin yan? Paano ba yan? Siguro nakapunta na kayo sa hospital, right? Nakita nyo sa monitor, pag naka-CPR, naka-CPR na yung tao, nakita nyo may ganito, ganyan, tapos ganyan. Ganyan. Okay. Ngayon. Ngayon, maintindihan nyo na kung ano ibig sabihin yan ngayon. Okay. O, oh, ganun pala yun, sir. Ganun pala. Yes po. Ganyan po yan. Okay. Yung line po na yan, yung straight line, ang tawag po dyan ay diastol. Okay? That's the diastol or distol. Kasi nga, diastol po siya. Bakit siya diastol? Kasi nga, ang definition ng diastol is to rest or falls to its lower point. O, oh, that's the lower point actually. Okay, that's the lower point. So, that is diastole. O baga straight, nagre-rest yung heart mo. Nagre-rest. Okay, yung pulse rate, nagre-raise. Na, sorry, ay, hindi pala ako naka-on cam. Sorry. So, yan. Nagre-raise yung, uh, naglo-lower part. So, that is diastole. Ngayon, pag nag dub-dub. O, oh, pag nag dub-dub. That is systole. Si rising of the pulse. O, oh, rising. Dub-dub. Rising of the pressure. Dub-dub. Okay? Pag nag-stop, nag-rest, uh, di ba? Dub-dub. Tapos mag-rest, dub-dub. Rest, ganon. Di ba? Ganon yan. Ganon yan. So, the dub-dub part, the sound, where the sound is located, that is what we call the, okay, this is tall. Okay? Kasi yun yung rising and contraction of the pump. Palabas at paloob ng blood. Gets? Palabas at paloob ng blood. Okay? Hindi ibig sabihin na pag nagpa-pump ang heart, like, dub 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 hindi ganon it's lub dub lub dub lub dub the first sound will be lub dub lub lub ang first sound followed by dub lub is pumapasok ang la ang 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 pumapasok ang blood the oxygenated blood po ang tawag don okay uh, pumapasok ang the oxygenated at oxygenated blood pag sinabing ng lub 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 uh, pumapasok ang blood the oxygenated at oxygenated blood paglabas dub dub oh, lub dub ganon lub dub lub dub. Dub, dub yes that is the second sound okay so the diastole there is the rest timing okay kasi pag lub pag rest yan dub oh, pag rest na naman lub rest dub rest ganon so that is what we call ang resting is what we call dub ah sorry diastole sorry diastole pag racing naman pag contraction ng sound ng heartbeat natin that is systole si Okay? So, remember that. Always remember that. Okay? So, ngayon, before that, actually, lumabas din po yan sa board exam. Ang tanong last year is that, um, o, oh, hindi ako nag-ano, ha? Makasabihin nyo, ano? Pero totoo yan, lumabas din sa exam. Kasi sabi ng estudyante ko, so, lumabas po yung ano daw yung first sound. Ano daw po ang valve sa first sound? Okay. So, ano daw yung valve sa first sound? Valve ng heart na nagpo-produce ng first sound. The first sound is the lube. Okay, anong valve ang nagpuproduce ng first sound? Okay, so actually we have here, sa parts ng heart na to meron tayong mitral valve at saka pulmonary valve at saka valve na tricuspid valve. Meron din tayong aortic valve. Okay, wala tayong semi-lunar valve here. There should be a semi-lunar valve. Okay, so we have here pulmonary valve, tricuspid valve, mitral valve and then aortic valve. Okay, I'm going to explain it to you. What is the purpose of the valve? Okay, so sino ba dito yung mga taong mahilig sa pump? Yung water pump. Di ba pag sa water pump, merong valve? The reason of the valve is to prevent the flowing of the blood backwards. Okay? That's the reason of the valve. Parang pag lumabas na, hindi ka na pwedeng bumalik. Oh, uh, lumabas na, hindi ka na pwedeng bumalik. O, oh, guess mo na? Yun po yung tinatawag nating valve. Okay? Yun po yung tinatawag nating valve. That's the reason bakit yung heart natin may valve. Okay? To do not, to prevent the blood flowing backwards. Patalikod. Yun. That's the purpose of the valve. Now, we have pulmonary valve, tricuspid valve, and mitral valve, and then aortic valve. Okay? So, always remember in its construction, okay, and on the contraction, is spontaneous, initiated by the depolarization of the sino uh, sinoatrial node. So what is the purpose of sinoatrial node? The purpose of the sinoatrial node is for pacemaker. Okay, it's a pacemaker. Kasi nga spontaneous yung uh, spontaneous po kasi yung heart beating. Okay, yung heart beating po natin at saka mga malian heart uh spontaneous po ang heart beating. Okay? So the work of sino atrial node is for pacemaker. Okay? Atrial node, ito lumabas din po ito sa board exam namin nung time namin. Okay? It is for pacemaker. Okay? Pacemaker. Okay? So what's the work of the pacemaker? Initiate po ito since the the contraction or the heart rate po is being uh, contracted spontaneously. So meaning po kailangan Uh, meron tayong sinoatrial. Okay, sinoatrial node. So, the purpose of sinoatrial node is for pacemaker para po equal. Okay, equal ang lahat sa heart rating at uh, saka heart beating. yon So, pacemaker, that's the purpose of sinoatrial. Okay? And then now, let's proceed to the division of the heart. Uh, si heart po talagang dahilan. At kayo ba, ano ba yung pinofocus ninyo? Ano ba yung lagi nyo sinusunod? Si heart o si brain? Ano ba yung lagi niyong pinapoko? Si heart o si brain? Ako, sir, heart. Kasi mahal na mahal ko siya. Ako, sir, si heart. Kasi siya lang laman ng puso ko. Oh, ang paka-awkward. Yun. Napaka-ano naman nun eh. Ayoko nang ganun. Parang wala ako nun eh. Yun. So, siya lang pong laman ng puso ko, sir. Oh, ano ito ba si Elias? Hi, Elias mm -hmm, miss you. <laughs> Yan. Nagano pa siya, eh. Nagano pa ng, ano, kabebe. Ah, kabebe! Yan. Oh, uh, sympathetic ngayon si sir. Kasi okay, kinakaya. Eric, sir. Eric, sir. Ha? Sumugit ka, sir, Eric. Today, chismoso ka din. Eric, kapal ito na, sir, Eric. okay. Eh, okay. pinapanood to ni Eric ngayon. Huwag kayo ganyan. Okay. Si Eric po ay nasa Israel na po siya. He was my student po, nag-review siya. Kaso nagpunta na po siya sa Israel, sa Israel po. So, andun na po siya kayo sa Israel. Pero nagre-review din po siya kasi is planning na pag umuwi siya, mag-take siya ng board exam. Yun. Okay. Yun. Yun. po yung aking ano, bebe-bebe sa loob ng online class. Yun. Dapat may inspiration tayo. hi sa lahat ng boys dyan. <laughs> Single po si mother. Ayan. So, we have heart. Okay, so let's talk about the mammalian heart. We know that the heart is divided into four. Right, we have the uh, atrium atrium, and the ventricle, and then divided into left and right. Yun. Left, right, left, right. Yun. And then we have, and then let's divide it into four. Okay. Ay, change kung na lang shrigoro yung then So, yung akin pen, para mas makita talaga siya. i use violet. I don't know, not violet. blue. Okay. So, i-divide natin siya into four. Ayan. Okay. So, now, let's start. Always remember, ang upper part ng heart ay tinatawag nating atrium. Okay? The upper part of the heart. Okay? Ano daw yung function ng heart? Yung function po ng heart, heart is where the blood, the blood pumps or the pump bloods. Yun blood pumps. Yan. Naka-laptop po si sir, hindi siya naka-iPad. Okay. Or the pump, where the pump blood? Okay, huwag ko lang, basta blood pump, ganun. Kaya naman mag -intende. Basta kung saan nag-pump si blood, yun. <laughs> That's the, ano, the definition. And then, we have Ah uh, yan so it is divided into four no so pero yung upper part po bago siya divide into four it is divided into two division so we have the upper part and the lower part in the upper part that is atrium yan and in the lower part that is ventricle ayan so now kailangan natin siya i-divide into left and right so the left and the right Okay. So ngayon, since meron tayo sa loob, eto na, sa isang buong sa isang buong heart na to. So divided na siya ngayon sa into two. Hindi divide mo siya into two. Ngayon, i di divide mo siya into left and right. Na ngayon, ma-identify mo na each division. Okay. So dito is the right atrium. Okay. Always remember this space, ha? And this one here is the left atrium. Still in the upper part. Okay? And sa baba naman, in the lower part, right ventricle. Asababa naman sa kabilang part is left ventric ventricle. Okay. So those are what we call the division or the parts of the those are four chambers of the heart, okay? There are two atria in the upper, two uh, ventricles in the lower. Okay? So we have the atrio atrioventricular. We have the atrioventricular valve, which is one naman si atrioventricular valve dito. Okay. So saan nga ba located sa si atrioventricular valve dito? Okay? It prevents the backflow of blood from the ventricle to the atrium during ventricular systole. Okay, so prevents the backflow of the blood from the ventricle na galing sa ventricle going to atrium meaning ang atrioventricular po ang ibig sabihin po niyan ay etong mitral at si okay we have atrioventricular we have si ito si mitral ito kasi si mitral ito kasi si mitral yan si mitral at saka si tricuspid valve okay sila po yung tinatawag na atrioventricular bakit sila tinatawag na ventric ventricular? kasi nga sila yung nagpreprevent na si blood hindi siya bumalik doon sa atrium Okay? Kasi na, pag andito na si blood sa right ventricle, eh, dapat si tricuspid valve naka-close naka na yan para hindi bumalik si blood sa right atrium pag nag-pump ulit. So, ibig sabihin, dalawa si atrioventricular, si tricuspid valve at saka si mitral valve. Okay? Huwag kalimutan yan. Now, we have also the aortic valve. So, the purpose of aortic valve and the pulmonary valve, so we have here aortic, okay, saan si aortic? Andito sa butas na to, Tsaka si pulmonary valve. So what is the purpose of aortic and the pulmonary valves? It is to prevent the backflow of the blood from the blood vessels into the ventricles during diastole. Okay. During what? During diastole. Pag nagkaroon ng diastole it means nagkaroon ng rest timing. Okay? Ano 'yan? Rest timing. Always remember, pag aortic valve at saka pulmonary valve ang trabaho po nila is to prevent the blood na bumalik sa ventricle. Dapat andun na siya sa blood vessels. Kasi after po ng ventricle po na yan, dederecho na po yan siya sa... Saan po siya dederecho? Dederecho na po yan sa blood vessels. Yan. Dederecho na po yan sa blood vessels. Okay? So yan po ang ibig sabihin ng pulmonary valve at saka si mitral valve. Ngayon, sir, hindi pa po namin alam kung ano ibig sabihin ng mga mitral, ng pulmonary, ganun. Basta in-explain ko lang sa inyo ang difference ng bawat valve na yan. Yan lang muna sa ngayon. So, as we go on to our discussion, ang tricuspid valve naman, okay, so where's the tricuspid valve here? Yan, so here. We have the tricuspid valve, okay, the valve from, the valve on the right. So, this is the valve on the right the tricuspid valve. And we have the mitral valve is also known as bicuspid valve. Okay? Bicuspid valve. Minsan sa board exam, hindi tinatanong, hindi ginagamit ang word na mitral. Minsan ang ginagamit ay bicuspid valve. Bicuspid valve. Dalawa. While tricuspid, tatlo. Try, try. Ganon. By, dalawa. Ganon. So, Bicuspid valve or mitral, the valve on the left. Okay, so now, naintindihan ba ninyo? Please tell me if you naintindihan po ninyo para makapag-proceed po tayo sa ibang parts. Gusto ko malaman kung naintindihan ba talaga yung bawat valves. Just thumbs up or just react anything. So, para malaman kung naintindihan talaga. Yan, very good. Yan. Gusto ko malaman kasi para at least, oh na naintindihan ko na po. Okay, now, let's proceed to the other parts of what we call Uh, what we call uh, the parts of the uh, heart. Okay, so again, kanina, tiniscuss ko sa inyo about the sinoatrial nodes, di ba? Or the SA nodes. Ano nga ba si ka, sa sinoatrial nodes? Siya po yung um, cardiac pacemaker. Oh, cardiac, kung sabi ka, cardiac, heart. Yun. Heart pacemaker. Yun. Or cardiac pacemaker pag makinig pag ma-word ma marinig niyo yun na yung word na cardiac heart po ibig sabihin niyan that includes heart blood and blood vessels okay so the sinoatrial node also is the rate of discharge determines the rate at which heart beats yun na nga binabalance yung dischargement of the blood at pagpasok ng blood sa heart uh, it's also it binabalance yung heart rate natin that is sinoatrial node na tinatawag siyang pacemaker. Parang the word na lang din is peacemaker. Yun. The word is peacemaker. Okay, next is we have the heart sound and the heart beat. Okay. Check natin yung heart sound tsaka heart beat. Sinabi ni Sir Kazina, lub-dub-lub-dub-lub-dub lub -dub, lub -dub eh. Okay. Always remember that the first sound is lub. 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 That is the first sound. Iba kasi ang word is lab-dab. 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 I don't, I don't care about the pronunciation. I don't care about the pronunciation. What I care here is the word. Lub. Lub. Okay. The lub. Lub. Yun. Meron kasi akong, ano, meron akong uh, panood na final coaching din. Uh, mali ang pagka-explain ng lub dub Lub dub Tapos ang ginamit pa talaga na, ano, na pronunciation lab dab. Lab dab. I don't care. Kaya nga, anahin mo yung pronunciation. Tama. Anahin mo yung magandang pronunciation kung mali naman yung turo. Yun. Ay, may magandang pronunciation Kumali naman yung turo. Hindi naman kailangan yung sa exam. Hindi ka naman mag-listening -li yun. Uh, hindi ka naman mag-listening -li test. mag -re test ka po. Yun. So, yan. First sound is lub. Lub. Yan din ang turo sa akin ni Doc. Lub din po yun. Sabi ni Doc Kim. Hi, Doc Kim, if you're watching this. Hi po, Doc. I miss you. So, yan. So, we have the first sound is the lub. It is low and slight. Okay? Lub. Lub. Ganon. Caused by the closure of the mitral and tricuspid valve. close by, oh, hanapin nyo na naman si tricuspid valve tsaka si mitral valve. Lub. Lub. Okay. Now, tinatanong sa board exam, aling valve ba talaga ang unang, ang, ang sound ng lub, ang first sound? Okay, so yun ang tinatanong sa board exam. So, ang, ang valve po na concern sa lube na sound is tricuspid valve at saka mitral valve. Bakit? Sa tric, always remember, sa right atrium po, yan, ito yung hindi talaga na-explain dito sa, ano, sa manual. Always remember, sa right po kasi ng part ng heart natin, ang, ang, ang pinaprocess po yan ay mga deoxygenated blood. Okay. Ano ba yung mga deoxygenated blood? Ito yung mga, mga blood na wala nang mga uh, ang laman ay mga carbon carbon dioxide yon or mga waste okay mga waste okay so always remember sa right na part yung kulay violet or lavender ba yan i don't care the color yon so that is the purpose of um what they call this uh the oxygenated blood okay so that jump po bumabalik yon bumabalik pagpunta, pag-process doon sa mga blood vessels sa katawan natin, ganun, bumabalik po siya doon sa tinatawag nating right chamber of the heart. Okay? The right chamber of the heart is receiving the oxygenated blood. Okay? Pag sa left part naman, yung kulay pink po. Okay? Hindi ko favorite yung pink ha. The, the, the left side po is yung yan po, nire-receive yung oxygenated blood. Ano yung oxygenated blood? Ito yung mga blood na nanggaling sa lungs natin. Okay? Nanggaling sa lungs. Okay? Pag sinabi oxygenated blood, nanggaling sa lungs. Meron ng changes nang alin? Nag-change na ang oxygenated at saka si oxygenated lungs lang sa atrioles. Yon. Atrioles ba yun? Atrioles sa bronchioles or bronchi. Yon. So that is sa bronchi. Yon, sa bronchi. And then, ang nangyari, so papasok doon sa left heart or left chamber of the heart. So dyan po pumapasok si oxygenated blood. Baka tanungin kay sa board exam, what part of the heart is receiving the oxygenated blood? Left, right, top, bottom. Walang gano'n. Pag siyempre, ang, ang sagot doon is right. The oxygenated blood is actually receiving in the Uh, somewhere in the right chamber of the heart. Ang sa left chamber of the heart, jan po ang oxygenated blood. Ulitin ko, jan po ang oxygenated blood. Okay? So now let's proceed to the heart sound. Lub, the word lub. Okay? It is caused by the closure of the bicuspid valve or the mitral valve and then the tricuspid valve. Ibig sabihin? Pag pumasok si oxygenated blood na nanggaling sa left side, makinig mabuti, huwag mo namang take note, pag nanggaling sa pulmonary vein, dyan dumadaan si oxygenated blood kay pulmonary vein. Okay? This one here. Dali. Okay, kay pulmonary. Marami talaga magpapa-admit. Okay. So, kay pulmonary vein. Bakit mo dumadaan dyan? Later on, i-discuss ko sa inyo anong kaiba ng pulmonary artery, pulmonary vein. Ganon. Itinik. May tindihan nyo na din yan. Okay? Pulmonary vein po, dyan po mapasok si oxygenated blood na nanggaling kay From the word itself, pulmonary. Pulmonary, yan po ay unit ng lungs. Okay? Unit po kay lungs. Pag sinabing pulmonary ah, sa, heart, sa lungs yan. May connection yan. May relationship yan sila with the, with the lungs. Oh, lagat ay na lagat. pag pulmonary, meron niyan siyang relationship sa lungs. Oh, ganun. So pulmonary vein sa lungs 'yun. Okay? Pulmonary vein it means that the oxygen that is coming from the lungs is getting inside the left chamber of the heart and that is papasok siya ngayon kay left atrium during the di diastole and then Lala, papasok siya ngayon during the systole time, okay, papasok siya, dadaan siya kay mitral valve or bicuspid valve. Kaya tawag ang sound ay lub Okay? Pag sa tricuspid tricuspid valve naman, okay, dalawa yung pagdadaanan. No? Pwedeng dumaan si superior vena cava. So, sino ba yung si superior vena cava? Huwag mag-alala. Explain ko later. We have uh, inferior vena cava. Okay. Sino ba si Superior Vena ba Bakit tinawag siyang Superior? Bakit hindi siya tinawag na Inferior? Always remember, ang pinaka part ng body natin, ang pinaka uh, maraming ginagawa ay brain. Di ba? Si brain ang pinaka maraming ginagawa for locomotions, for overthinking. Yun. Sino ba yung mga overthinker dito? Oo. Mag-overthink na kayo kasi habang nagre-review kayo ngayon yung jowa ninyo, may iba lang ka -chat. <laughs> ayun. So ayan, pag sinabing over pag so, overthinking tuloy, pag so sup, uh, sup uh, superior vena cava, ibig sabihin po niyan ay ito yung veins na nanggaling sa utak natin. Okay? Na nanggaling sa utak natin. Ibig sabihin yung waste ng utak natin or yung deoxygenated blood or nagamit na ang oxygenated blood ng brain natin. So, ang mangyayari ay mag-change into deoxygenated blood, di ba? So, kayo ang mangyayari, dadaan sa superior vena cava. Bakit superior? Malaki. Bakit malaki? Superior vena cava. Kasi yung brain niya ay marami siyang ways na uh, uh nire-release kung ikumpara natin sa inferior. Okay? So, superior vena cava po, yun galing sa brain papunta sa heart ito. Oh, kaya superior vena cava ang tawag sa kanya. From the brain to the heart. Mm -hmm. Ayan. From the brain to the heart. Ayan. Okay? And next is we have the inferior vena cava. Sir, sino po ba si inferior vena cava, sir? Si inferior vena cava po, yan po ay nanggaling sa baba, sa pulitin heart natin, sa lahat ng parte sa katawan natin, except lang dito start start dito sa may ano, sa may neck. Kasi sa except lang dito sa may neck kasi yung neck dito under na po yan siya ng uh, under na siya ng superior vena cava. Uh, kasi sa neck kasi natin meron dito yung daanan ng ano, uh, yung yung meron tayong mga air ano dito yan. Yan, yung daanan yung vena cava, superior vena cava, yon. Bakit sa neck pinapatay yung ano? Yung, yung yung chicken bakit sa neck siya sa slaughter yun yeah, parang ano uh all the eh. term nga nun? nakalimutan <laughs> hindi ko na talaga ano uh, may sticking, sticking. ron yun sticking sticking ba yun tawag doon sticking, sticking. last sa slaughtering ah sticking, uh, sticking at ayon yun, eh. tawag yung pina, pinakat yun. so bakit doon sa ano bakit doon sa neck kasi doon yung superior vena cava para yung brain niya is maging unconscious Uh, hanggang mamatay siya. Yun. So that is, that's why dito, hindi siya sa, dito sa baba. Kasi buhay pa rin yun. So, so ibig sabihin po nun, si inferior vena cava ang located lang, yan po ang daanan ng mga deoxygenated blood. Okay, ano ulit ang deoxygenated blood? Ito po ang mga waste blood. Okay, mga waste blood na uh, nag-change na siya or mga waste mga karbo, carbon dioxide, meron na yung mga carbon dioxide na inexhale natin. <sighs> oh, 'yun po ay mga dioxide galing sa deoxygenated blood. Kaya minsan pag sinabi nila mabaho man 'yan hindi nga mo hindi po ibig sabihin na mabaho ang hininga, mabaho na agad ang ano, mabaho agad ang um, ano marahil bulok sa ngipin. Isa din po 'yun sa factors. Pero po, pag sinabi mabaho ang hininga, ibig sabihin may problema siya. May problema siya sa blood niya or sa heart niya ganun pag mabaho ang hininga okay uh, pag mabaho po ang hininga ibig sabihin you are um uh, yun mas madami ang carbon dioxide sa katawan mo kung ikumpara sa oxygenated blood mas madami ang deoxygenated blood kung ikumpara sa oxygenated blood uh, yun ang explanation ng doctor sa akin so yun kaya pala po uh, mabaho ini yun yung, yung classmate ko <laughs> yun. So, and then next, inferior vena cava po tawag dun. No. Saan ta si inferior? Saan yan galing si inferior vena cava? Yan, sa, sa ano natin, sa reproductive part natin, tapos sa lungs, saan pa ba? ah uh, saan yan? Sa kidney, sa pancreas, sa liver, yon Yan dadaan. See? At marami pang organs, yan, ng ating katawan. Okay? So that is inferior vena cava. Diyan po dumadaan si deoxygenated blood. Okay, and then naman po, papasok from the first sound, lub. Lub. Okay. Pag diastole, rest time na. No? sa So papasok ngayon si deoxygenated blood doon kay right atrium. Yan. Nasaan lang galing? Sa so superior vena cava at saka kay inferior vena cava. Okay? Tapos ngayon, dadaan siya pag nagkaroon na ng systole. Lub. <laughs> Ganon. Sound nagat Ganun. Ibig sabihin, magbubukas si tricuspid valve tapos magkoclose ulit. Okay? Bukas tapos close ulit. So that is what we call tricuspid valve. Okay? So saan ngayon magsistay? Lub. Tapos, magsistay na naman, magna-diastole na naman doon sa right ventricle. Magsistay na, mag, magta-transfer yung blood, the oxygenated blood doon sa right ventricle. Okay? Tapos pag, uh, pag dub na yon, pag lub na naman ulit, magbubukas na naman ang What? Pag, uh, lube. Tapos pag dub na naman, sorry, pag dub na naman, lube. Co-close ang tricuspid valve, magbubukas, si uh, pa lube mag-open po sorry, mag-open ang tricuspid valve, mag co ang pulmonary artery. Makinig ha, ganito. Ay, mag-pulmonary artery, sorry, sorry. Ay, lang ha, mas maganda ganito na lang. Always remember, ganito, ang relationship between pulmonary valve at mitral or bicos, ah sorry, mitral na lang, at, at saka ano to, aortic valve. Tanggalin na lang natin yung ano, kasi naguguluhan ako. Ayan, tanggalin lang natin ha, para hindi magulo, kasi alam naman natin yung ibang parts na yan. Uh, kasi may relationship siya yan, si tricuspid valve, at saka si yung mga ibang valve pa. Okay. Example, the first sound is, uh, the first sound is lube, right? pag lube, bukas si tricuspid valve, bukas si mitral valve or bicuspid valve. Okay? Bukas yan sila. Pag-bukas yung tricuspid valve, tapos bukas din ang mitral valve, si pulmonary valve, si pulmonary valve, at saka si aortic valve po ay close. Para hindi po siya mag-direct flowing. That's the reason. Okay? Pag-bukas si tricuspid valve, si pulmonary valve po ay sarado. Okay? Nagbubukas lang si pulmonary valve at saka si aortic valve pag ang sound po ay dub during rest time. Okay? During rest time. That's why si tricuspid valve at saka si mitral or bicuspid valve po, yan ang first sound na lub. Pagpasok, lub. Lub. Bukas sila, sarado si pulmonary valve at saka si aortic valve. Pagkatapos, pag nasa ang sound na po magre-rest yan dyan. so pag ang rest pag nagrest time na nang dub lalabas yan papuntang artery artery papasok yan papuntang artery so that's the time pag nagdub na magbubukas ang pulmonary valve magco-close ah, magbubukas ang pulmonary valve at saka ang aortic valve magco-close naman si mitral mitral valve or bicuspid valve at saka si tricuspid valve Okay, na gets ninyo ang relationship nila? Okay, na gets po ninyo? Okay, mas maganda kasi na gets ninyo po yung relationship. Okay, siguro yung relationship nyo po ang hindi nyo na gets Yung relationship ninyo ng jawa mo hindi mo na gets Kasi minsan ano yung, yung, ano yung utak ng jawa na eh? Parang ano eh. Minsan okay, minsan hindi. Ayan. <laughs> so yeah, that's what we call the pulmonary valve, relationship of the pulmonary valve, mitral valve, aortic valve, and then the tricuspid valve. Okay? So, yun po ang ibig sabihin nun. Okay? So, always remember that the second sound is the dub. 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 Yan. That is the second sound. Okay? Pag sa second sound, meron tayong tinatawag na shutter and high pitch. Okay? Pag sa lub po, sa lub kasi na sound, low and slight. Low and slight. Okay? Kasi nga, magpo-flow lang kasi siya. Kaya, low and slight lang ang lube. Pero pag lube, kailangan ng pressure. Okay? Kailangan ng pressure. Kaya nga, shutter and high pitch siya. Paano ba yung shutter? Yung, parang ganun ba? Like, may pressure talaga, na, may force talaga na kailangan mo lang mag-move. Ganun. Kasi pag dito kasi sa ano, sa pulmonary valve, sa, uh, sorry, sa tricuspid valve, tsaka sa mitral valve, parang, ano na lang sila, parang kasi pag, pag open siya, parang, hindi na kailangan ng pressure. Kusa na siyang bababa. Nag-gets ninyo? na siyang bababa. Hindi na kailangan ng pressure yan. Pero, pag magbukas siya, pag na, pag dub na, kailangan ng pressure kasi galing sa baba, pag kailangan mo sa baba, papunta mo sa taas para mapush yun, kailangan ng pressure. Kaya ang tawag sa kanya is shatter and high pitch. Okay? Shatter and high pitch kasi nga, tinutulak papunta sa pulmonary artery at saka sa aorta. Okay? Gets na ninyo? Okay. Dub caused by the closure of the aortic and pulmonary valves just after the end of the ventricular systole. Yun po yun, ibig sabihin nun. Okay? And then, the sequence. So, what is the sequence? We have the contraction of the atria. Yun. And explain ko na sa inyo, when is the time of relaxation of the heart muscles? What is, what do you call that relaxation of the heart muscles? Diastole. Okay? The diastole. Very good. O oh, sige nga, gusto ko marinig ha, gusto ko magrinig. I want I want to have a a teacher and student interaction. Gusto ko nang gano'n. Para pero you can raise, you can open your microphone if you if you have answer. Okay? Ano nga ulit tawag natin sa relaxation of heart muscle? That is diastole. Okay, ano nga tawag natin pag nagkaroon ng rise and contraction of the heart Pistol. muscle? Anong tawag doon? Pistol. Pistol. Very good. That is systole. Yan. Okay. So next is. So that is the heart sound or the heartbeat. The question is. In order for you to know or to listen to the heartbeat or the heart sound, what are you going to use? Stethoscope. Very good. It is stethoscope. Okay? Stethoscope. Yung sa doktor, yung ganyan. Tapos masakit po yun sa tenga. <laughs> masakit siya parang na didin, Yun, ganun. Ako hindi ako comfortable pag gumagamit ng ganun. So, meron naman po yung smooth lang. So, ano, uh, the purpose of that, para marinig mo. Para marinig mo na yung, yung lungs, marinig mo yung lungs, tapos yung heart beat. Okay? Sa lungs, marinig mo kung meron siyang, may na, nababara

tapos sabi ng teacher niyo okay, count the number of the, count the heartbeat of your classmate. Sir, ano ba yun, sir? Hindi ko na, sir, hindi ko na bilang ka samples. Hindi ko na rin kasi nakita ang crush. my God, yung crush ko andyan, ha? Ang bilis, no? nagkaroon ng sympathetic emergency. Tapos nagkaroon ng ano, um, um, tawag yan, oh? Uh, ano tawag yun? Nakalimutan ko na? Adrenaline rush, yun. Nagkaroon ng adrenaline rush. Ang lang kapas. Hmm? Alam niyo ba, when, when is the time na magkakaroon ng adrenaline rush or nagkakaroon ng sympathetic? Nagkakaroon po ng sympathetic pag may sunog. <laughs> nagkakaroon po ng sympathetic pag may sunog. Bakit? Bakit po? Kasi, nakakaya mong kargahin yung refrigerator niyong bigat kasi lang dahil sa sunog. Oo. Nakakaya yung kargahin yung refrigerator no kahit na ikaw lang mag-isa, nakakaya mo siyang kargahin palabas ng bahay ninyo kahit gaano pa siya kabigat. Kasi because of the adrenaline rush. Natatakot ka baka masunog. Pag bumili ko pa naman yung na-rep, tapos kinarga mo na, karga mo yung rep na kay bigat-bigat. O, -bigat. oh, pagpasok sa loob, dalawa o tatlong tao ang pag, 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 pagpasok ng rep. Na paglabas mo, ikaw na lang mag-isa dahil sa ang sunog malaki na. O, oh, may sunog, may sunog. Tapos biglang nakarga mo yung rep. Ah, ikaw lang mag-isa. Imagine, that is empathetic. <laughs> that is empathetic. That's the time that your heart rate is getting increasing. Okay. So what are you going to do? Like sa ano sa mga pasyente. Sa mga pasyente po, like also in the animals. Ano ang ini-inject ng doktor para para if ever uh, para po maano ma, ma, ma maging normal yung heart rate mo. Okay. Ano ang ini-inject niya para hindi po kayo mabilis mag ano, para hindi po mabilis yung heart uh, heart beat ninyo tapos pag ano, pag uh, para mag-normal po yung ano niyo, yung heart rate niyo Ano ang ini-inject ng doktor? Epinephrine. Yun. Ina-indicate ka ng epinephrine. Kaya pag na-epinephrine po, ino-normal niya yung, yung ano, ah, tawag dyan, ino-normal niya yung heart rate mo. Okay? So, iba din po yung, pag, ang non-epinephrine naman po, the purpose of non-epinephrine is for your blood pressure, to maintain your blood pressure. Usually, ang ginagamit sa tao na non-epinephrine po ay hydra. Okay? Hydra po, I don't know the whole chemical formula but it is hydra it's like a battle tasang mo yung battle yung cover bottle niya tapos yun na i-inject mo siya gamitan mo ng syringe tapos ida -da mo sa iv line yun so that is hydra okay so para ma-maintain yung blood pressure mo non epinephrine po example lang ng hydra okay ah, hydra po example lang ng epinephrine and then sa epinephrine naman yun ginagamit siya para ma naririnig ko yan sa mga k-drama eh. Yun, inject epinephrine, ganun. Kasi nga, kasi pag sample, nagkasugat, mabilis yung heartbeat. <laughs> ganun. Tapos, syempre, inject ka nila ng epinephrine para mag-relax. Okay? Para ma-relax. Okay. Agets? Mm-mm. Agets po, sir. Very good. Ne, agets sa mneda. Tara sa'yo. Ayan. So, tara sa everyone. So, <coughs> sorry. Ayan. So, we have the pulse and the pulse wave. So, pag usapan natin yung pulse and pulse wave pag nasa blood, uh, blood vessels na But before that, let's have the other parts of the heart. We have here the... Oh, where's my pen here? So, I'm going to, I'm going to change the color of my pen. Okay. So, we have this what we call aorta. Okay. Pulmonary artery. Pulmonary vein. Okay. Pericardium. What else? Ang nandito. Ah, uh, this one po is pulmonary vein ito. This one is pulmonary artery. Okay. Yan lang naman so far. Okay. Now let's discuss about the blood vessels. Okay, so what are the three types of blood vessels? Can you still remember what are the three types of blood vessels? Artery, veins, and capillaries. Very good. Okay, the arteries, vein, and the capillaries. Okay, so we are now going to erase everything. Okay, so now we have blood vessels. So blood vessels, meron tayong veins, arteries, and capillaries. Okay. Ito lumalabas din ito sa board exam. Okay. Ang tawag sa malaking veins ay vena cava. Okay. Vena cava. Okay? Ang tawag sa malaking arteries ay aorta. Biggest, sa malaking artery ay aorta. So capillaries is the smaller one. Okay? So now, listen carefully. Listen talaga. Makinig kayo kasi baka, ano, tapos you can go back naman sa, sa video. I-upload naman to bukas. Okay? Mm, da Roberto. Gwensya yo Ayan. So, we have the veins or the venakaba. Okay, to tell you the true definition, kasi marami akong naririnig niyan eh. Um, may napapanood ako ng na final coaching, hindi masyado siyang na-explain. So, sa akin, na-explain ko sa inyo furthermore. Okay, since I have the experience about this. Okay, pag sinabing veins or venakaba, veins po, Ah, uh, the true definition niyan is that Always remember, pag vein, daanan po talaga yan ng deoxygenated blood. Okay? I'm not done yet with the definition, ha? Huh? I'm not done yet. Okay, daanan po yan ng deoxygenated blood. Ano nga ba ang deoxygenated blood? Ang deoxygenated blood po, ito po yung mga nanggaling na sa capillaries na ginamit na. Oh, oxygenated blood. Ang laman po ng oxygen, -oxygenated blood po ay mga carbon carbon dioxide. Yan. Ang dala po, or mga waste, kumbaga. Mga waste, okay? Yan po ang dala ng uh, veins, okay? The oxygenated blood. However, however, ha? Meron however. Listen. Charot. Listen. Charot. Okay, <laughs> uh, listen carefully sa veins, okay? Yan po, ah. Pathway po talaga yan ng the oxygenated blood. Pero, Okay? Merong veins na pathway siya ng oxygenated blood. Okay? Isang veins, na, isang veins na pathway ng oxygenated blood. And that is pulmonary veins. Okay? Pulmonary veins is the only veins that is the pathway of the oxygenated blood. Sir bakit siya nag-iisa lang sir? Mm, okay explain ko sa inyo. Okay explain ko lahat sa inyo. Sige, explain talaga ni sir, yun hindi pwedeng hindi explain ni sir 'yan. Okay. Daliha. E Ires ko e Ires ko naman po lahat ng Ang dami kong ano sa Windows. Nahihirapan ako mag next year, next there, and next everywhere. Okay. Yung ano ko advice ko sa inyo ha, magpo mag-focus po kayo sa UPLB booklet. Yan, hindi ko naman po talaga sinasabi na nagpo-promote ako, pero proven and tested po kasi ang UPLB booklet. Sa UPLB booklet po kasi ano po kasi yan, ang UPLB booklet, ah uh, foundation po yan ng lahat ng tanong. Ang kahit sa GE, 'no, paiba pa naman yung tanong sa GE. Guys, galing din po yung iba dun sa UPLB booklet. 'Yon. At saka po sa board exam, copy paste po talaga ang question na nanggaling sa UPLB booklet siguro may lima, dalawa, or tatlo na nanggaling sa UPLB booklet. Yun. Kaya nga po, yun na, advice ko sa inyo, alam nyo na kasi yung, pag may mga reviewers na maraming error, do not, huwag na force ang sarili. No? Huwag na tayo mag-force doon. Pero pwede naman kayo magtanong sa akin or sa tug sa guru ninyo. Okay? Pero pag, pag gusto nyo talaga may, ano, uh, direct answer with rationale, sa akin na lang. Charot! <laughs> sa akin na lang. Charot lang. Hindi naman ako nag-ano. Hindi pa ako magaling ha. Hindi pa ako ma -ano, mahusay. Share-share ko lang yung experience ko sa inyo. Okay. Ulit. Ang veins po ay deoxygenated. Daanan siya ng deoxygenated blood. Pero, meron isang veins talaga na daanan ng oxygenated blood. And that is pulmonary vein. Saan nga ba nang galing ang pulmonary vein? ah uh, saan siya, kumbaga, connected? Sa lungs. Kasi pulmonary yan eh. Okay? So, Ibig sabihin daanan siya ng oxygenated blood papunta sa left atrium. Tama? Okay, bakit siya sir? Siyempre, ang katawan natin ay nangangailangan ng oxygen. So we need greater, bigger blood vessel. Oh, what is the bigger blood vessel among among the three? Is the veins, right? Independeng, so hindi ba pwedeng pulmonary vena cava? Ha, <laughs> ah, lol. <laughs> hindi pa ba pwedeng bulbul na Rivera Basta yan na yung nakalagay dyan. <laughs> yan na yung nakalagay. Okay, pulmonary vein. Okay, pulmonary vein po ay nanggaling sa lungs. So kung pulmonary vein nakaba, hindi ko na alam kung magsistay pa ba siya sa lungs, yung air. Hindi na. Hindi na talaga magsistay yung, ano, yung oxygenated blood sa lungs, no? Yun, sa pulmonary vein po, diyan po pumapasok si oxygenated blood papunta sa heart natin. Kaya pag nag-inhale tayo, <sighs> kailangan talaga ng vein. Kasi nga, para maraming masigop na oxygenated blood. Except sa utot. Kasi ang utot, hindi oxygenated blood. It's carbon, carbon monoxide. <laughs> Nakakahilo po yan. <laughs> Composed of a little carbon monoxide. Yun. So, iba po yung utot. Yun. And <laughs> then, so, pulmonary vein. No? Nadaan dyan sa lungs natin. So, that's why ang pulmonary vein po ang nag-iisa isang veins na pathway ng oxygenated blood. Okay, now let's proceed to the arteries. Oh, sir, paano naman po sa pag arteries? Oh, i-explain ko naman sa inyo yung super, superior vena cava right, superior vena cava at saka inferior vena cava. Superior vena cava po uh, sa brain po, yan papunta sa heart. Inferior vena cava sa lahat ng lower part organs mo papunta sa heart. So that is uh, inferior vena cava and superior vena cava. That is still a veins, okay? As the biggest, uh, malaking part ng veins, okay? That is vena cava, okay? So bakit bakit sa ano kailangan ng superior vena cava and inferior vena cava kasi because of the deoxygenated blood yung lang yung la, yung katawan po kasi natin ay ano madaming na-release na mga ano marami pong na-release na mga the uh, deoxygenated. Kasi, ano, gamit na gamit yung katawan natin. Yan. Ano lagi sina, sina sinasabi ng asawa niyo, "Oh, kumain ka nang dami. Kumain ka madami." Para, 'di ba sinasabi ng asawa niyo, "Kumain ka nang madami kasi gagamitin ka mamaya." Nagets din niya? Yan, magsabi, "Oh, kumain ka nang madami, gagamitin ka mamaya." Nagets din niyo? Know? Big sabihin, ang ka namang dami because you need energy. Tapos, you need oxygen because later magkakaroon ng releasing of carbon dioxide or the oxygenated blood. yun Relate na relate ako dun eh. Ayan. And then next, you have the arteries. yun Yung mga lalaki nakaka-relate talaga yan. And then, you yep, have arteries. Ah, oh, wala pang asawa. Sige lang. Okay lang pag walang asawa. asawa. Asisira naman din wala pa rin asawa. Hindi lang mag-asawa. Ayoko mag-asawa. Ayan. And then we have aorta. Your arteries. So, arteries is the pathway of all oxygenated, of the oxygenated blood. Okay? Pathway po siya ng oxygenated blood. Okay, ano yan? Pathway ng oxygenated blood. Okay? Kaya nga sabi ko sa inyo, abot talaga tayo ng uh, around 12 midnight. Kasi nga, aside dito, meron pa talagang Ma ano, mahaba-haba ang discussion tulad ng digestive system, yun. Then at saka ano, reproductive system. So, sa digestive system po, hindi talaga ako mag-explain furthermore. Pero yung mga important lang na terms. Tsaka sa reproductive system, hindi masyado. Okay? Kasi nga hindi naman lahat 'yun Eto, discuss Ito, i ko talaga siya kasi may lumalabas kasi sa board exam nito, na deep deep siya. Ayan. yung tulad ng mga valve, hindi naman niya alam 'yan eh. Hindi niyo naman alam yung ano yung first sound, anong valve na concern, anong valve concern sa first sound? Hindi niyo alam 'yan. Because that is a deep deep study in the heart. Okay, so we have oxygenated. Uh, kapag sinabing aorta or oxygenated, aorta, as sorry, arteries, yan. Arteries, yan po ay pathway ng oxygenated blood. Ang gwapo mo ngayon, Jason. Ayan. Okay. Ibig sabihin, pag sinabing arteries, yan po ay daanan ng oxygenated blood. Pero, ayan, meron pong, ano, ano, merong artery na daanan ng deoxygenated blood. Ano yon? Sige nga, sino makahula? Sino makahula? Magkakajowa. Ayaw humula, sir, kasi walang, ayaw na magkajowa. Ayan. <laughs> <laughs> eh, sino? Alin, alin, dito sa part ng heart na nag-pathway nag, nag, nag din siya ng deoxygenated blood? Ang pulmonary artery. Okay? It is the pulmonary artery that is the pathway of the oxygenated blood kasi connected siya dito sa right eh di ba kita nyo connected siya sa right oxy the oxygenated yan eh dito sa kabila connected sa left oxygenated okay kaya nga ang aorta is the releasing of oxygenated blood o, kasi nga din dito siya sa left oxygenated kasi dito sa right andito ang pulmonary artery yung blood vessel na yan okay pulmonary artery that is a part of blood vessels Okay? Now, which is connected siya sa deoxygenated blood. Okay? Yun po yun. Ibig sabihin nun. Ayun na. Nawala na yung ano. Yun. Medyo confident na tayo konti. <laughs> uh Oo. -oh. Yan. So, yan po. Bakit kayo nag-explain yun ulit, sir? I-explain ko lang po siya sa inyo ulit kasi lumalabas sa exam to. And then, we have, yun. Pag deoxygenated blood, that is a ah oh, pulmonary artery so dumadaan po yan kay pulmonary artery okay so yan po ay tinatawag nating yan uh, artery okay na uh, artery okay pulmonary artery saan siya galing sa heart papunta kay lungs kaya mag-exhale tayo nalabas ang ang ano carbon dioxide nalabas yung uh deoxygenated deoxygenated. No? Yung mag-change siya sa yung deoxygenated blood tsaka si oxygenated blood doon sa ano, oh, doon sa tinatawag nating vessels na capillaries. Doon po yung mag-change. Okay? Kasama si, ano, kasama si unit of respiratory uh, with is arterioles, if I still remember, if I'm not mistaken, arterioles. Okay? Doon po sila magkakaroon ng exchange of gas. Or gas exchange. Yun. Gas exchange by the process called diffusion and os osmosis and by the process called diffusion and osmosis si diffusion it is the lower to higher concentration while osmosis it is the higher say sorry. Not... sorry diffusion is the higher to lower concentration and then the si osmosis is the si lower to higher concentration with semi-permeable membrane correct I correct and yeah, google Yes. Diffusion. Yes, diffusion, osmosis. Tama ba? Yes, sir. Uh, tama ako. Yun. So, ibig sabihin from uh, higher to lower uh, higher to lower concentration, that is diffusion. Pag, pag osmosis, lower to higher concentration with the, with the unique semi-permeable membrane. Yan. Unique semi-permeable membrane. Yun. Okay, next. Yun po ay nangyayari sa lungs. That should be in the respiratory system. Discuss in the respiratory system. And capillaries po, yan, wala na tayong explain it. Si pericardium po, yan po ay ang muscle ng ano. Uh, muscle that protecting the heart. Si pericardium, it's a tissue that, uh, uh, it's a tissue that uh, covering the heart. Anong muscle po ang meron sa heart? It's cardiac muscle. It's cardiac muscle. Cardiac muscle is the one, okay, that giving, parang sa pump, pag-pump. So that is my cardiac muscle. Pericardium po is to ano, cover, yan, to protect the heart. Okay? Si capillaries naman, yun yung pinaka-maliit na part. Okay? Pinaka-maliit na part. Si arteries. Okay? Huwag kalimutan, si arteries. Siya po yung pinaka-maliit na part. Saan dumadaan si arteries? dumadaan po uh, si arteries po ang uh, by the way ang ang characteristic po ni capillaries sorry capillaries para minin ko ang karakteristik po ni capillaries is narrow at ibig sabihin ng narrow masikip yon masikip okay it is narrow okay ulitin ko nga sige daw be ulitin ko I can explain to me ang daw be ang veins ay the ox daan ng deoxygenated blood. Aling parte ng heart ang daanan ng oxygenated blood? Pulmonary vein. Very good. Pulmonary vein. Hi, Arthur. Kamsamida. Tsara sa'yo. Yan. And then we have... Hello po. Hi. Okay, we have... Hi, Professor. Yes, po, sir. Yan. Hi, po, sir. Ayort, ay, na Ay po, din sir. Si Remus. Ay, ay. O, sige, si Remus na. O, Sige na, Remus. Sige nga, si Remus. Um, alin nga, uh, part ng, ano, na Mac Maki. Ayan, so, aling part po ng heart, ang, ano, aling part po ng heart, ang daanan ng deoxygenated blood. Aside sa... Uh, pericardium. Ha? Huh? Hindi po sa anya, aling uh, part no. ng heart ang daanan ng deoxygenated blood? Anya, uh, aling... Wait, wait lang 'yung papalabas? Wala pa, galing na siya sa vena cava, papunta na siya sa right atrium po, to sa right ventricle. So, aling pa? Aling aling artery, sorry. Aling artery ayo ito, ang arteries pulmonari, so, pulmonari, so, pulmonari, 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 pulmonari. ang daanan ng deoxygenated blood. Pulmonary, pulmonary artery. Very good. It's pulmonary. Uh, artery. Pero gusto ko na talagang mag-cringe. Charasayo! Kamsamida! Ayun. Charasayo, kamsamida. Ayan. Uh, thank you for promoting me, Mar Markel. Ayan. Uh, hindi pa ako naghahanap ng jowa. Kung jowa ang gusto ko, dapat agriculturist. Para mag-aaway kami. Scientific name yung gagamitin namin. <laughs> scientific name. Inoto sa mga anak. Oh, bili ka lang sa nanong melongi na. Maxima. Ganon. <laughs> Ay, sorry. Ay, shout-out. Ayun, shout-out pala. Roberto Magalona. Ayan. <laughs> shout-out po. Ayan. So, again, next na tayo. Okay. So, next na tayo. So, we have here the also. So, do, yan ang part ng hearts. nagets na ninyo. And then, we have also the blood vessels. Now, let, let us proceed to the blood. Okay. Let's proceed to blood. Sige. Okay, let's proceed to blood. Yan. Shout out po sa lahat. Oy, maraming salamat ha kasi nanonood talaga kayo ng video ko sa YouTube. Salamat po sa inyo. Maging blessing po nawa kayo. Ayun. So, papasa po kayo sa board exam. I claim, I claim it in the name of Jesus Christ. I declare it. Yan. By the way, meron po tayong mass ha. Meron po tayong mass sa Sunday bago magsimula ang last minute review. Okay. Sa last minute review po tayo, Q&A, rationale, Q&A, rationale. Mas pabibigay ng tips si sir paano sagutin. Okay? And then we have blood. Anong meron sa blood? Okay. That's the question. Anong meron sa blood? Okay? What? Anong meron sa blood? Merong what? Merong plasma, merong, merong red blood cells, at saka white blood cells. Take note sa board exam, hindi red blood cells ang ginagamit na word. Okay? Hindi red blood cells ang ginagamit na word. Hindi white blood cells ang ginagamit na word. Hindi platelets ang gamit na word. Okay? Hello? Bak, anong pala ibang gamit na word, sir? May ibang word po sila. May mga mga alternate names. Pag sinabi natin blood po, it means a tick suspension of cellular elements in an aqueous solution of electrolytes and some non-electrolytes so electrolytes merong mineral salt so some non-electrolytes non and then blood is in a circulatory tissue composed of blood cells blood plasma and other dissolved substances what are the other dissolved substances in the blood vitamins, and minerals. Hormones is also in the bloodstream. Okay? Hormones. Diyan po dumadaan si hormones sa bloodstream. Okay? And then, we have also that the blood is by centrifugation. It's centrifugation. No? It can be separated into two categories. Ano ibig sabihin ng centrifugation? Ito po yung parang like machine type. Diba pag kinukuhaan tayo ng dugo, nang rad ng ano ng medtech pag kinukuwanta ng dugo ng medtech yung hindi marunong na medtech ilang beses ka ginaganong ganon yung sirin siya yun nakakabwisit yun Naka, <laughs> yung parang first time pa lang na medtech parang kakagraduate pa lang uy maghanda ka na <laughs> maghanda ka na lalo na pag lang ka ng hepatic yung hepatic sample dito talaga yan dito talaga mas na may parte na ano mo ang sakit niyan super ang sakit niyan so lalo na pag first time nila Super talaga, ibabaon yung needle eh. Baba Ibabaon yung needle. Tapos paulit-ulit pa, pa ginaganon-ganon pa, saan ba kaya yung totoo? <laughs> Ganon. So, uh, dapat yung sa ano, siya naka-experience na niyan. <laughs> yung kukuha ng dugo, kukuha, CCBC ka, CBC, tsaka ano, a uh, blood chem, yun. So, the blood is composed of So sa centrifugation para centrifugation po ang tawag doon yung esse separate yung mga um categories na meron doon sa blood. We have the plasma. Okay, ilagay ko na lang dito. Sige, ilagay ko na naman. Red blood cells ang meron, tapos white blood cells, plasma at saka si uh platelets. Okay. So among the four parts na four na nandoon na mixed solution in the blood kaya siya tiken no ang plasma ang pinaka madaming percentage sige tina, ano na lang ipakita e, ko sa inyo yung mas maganda ipakita ko sa inyo yung ano niya yung uh, picture niya para mas madali ninyong maano okay Yan sir, maganda yan sir kasi merong picture. Opo, maganda po yung pag may merong picture. Bakit si plasma yung pinaka mas malaking ano uh, contribution sa ano sa uh, sorry, sa parts ng ng ano sa parts ng sa, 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 loob ng blood. Okay, bakit si plasma? Kasi si plasma po ay Ayan, nakita nyo na. So si plasma po, ayan, very good. Yan. Si plasma po kasi ay meron siyang mostly water. Yan, electrolytes, pag electrolytes po yung mga mineral salts po yan. And then proteins and uh, 55% po ay plasma sa loob ng blood. Tapos mga dissolved gases, ayan okay. din po kasama yung mga vitamins, minerals, kasama din po dyan sa plasma. Ayan. And then, yung uh, yung white blood cells po, or leukocytes, tsaka si platelets, ay magkasama po yan. Okay? Magkasama sila. And then, 1% lang siya sa blood ng tao. Kaya, ma mahirap po talaga pag magkasakit. And then, we have erythrocyte naman is for red blood cells. Okay, magkaiba ha? O, dito pala nga, hindi nyo na maintindihan. Kasi nga, iba-iba ang name. Sir, ano ba yung erythrocyte? Wala naman sinabi mo. Red blood cells po is erythrocyte. Okay? Erythrocyte po ang red blood cells. Other name. Yan po ang ginagamit sa board exam, hindi red blood cells. Minsan po, RBC, WBC lang nilalagay. Ganyan. Si WBC naman, or white blood cells, is also known as leukocytes. Okay? It is leukocytes. And then we have si plasma. Okay? Ah, si, platelets pala. si platelets po, other name niya is thrombocytes. That is thrombocyte. Okay? That is thrombocyte. Thrombocyte. Alam niyo ba yung platelets? Yan po yung blood clotting. Okay? Ginagamitan po yan ng heparin para hindi, uh, pro thrombocyte, hindi ko na alam yung spelling. Ayan. And then we have plasma. Ayan, plasma. Yan na plasma. Okay, 55%. Okay. So, ayan po, ha? Yan po ang parts ng blood. Okay. Pag sa support exam. Ah, uh, ganyan. Pag tinanong sa board exam, yan. Plasma, platelets, ah uh, leukocytes, erythrocytes. Ayan. Yes, Arthur, do you have any ano, suggestions? Yung sa white blood cells po, sir, ano po yung ano niya? Katulad ng red blood cells po, yung erythrocytes. Yung sa white naman po, sir, ano po yun? Leukocytes. Leukocytes. Opo. Yan po, nakita nyo, this is a leukocytes here. This is a spelling. Ala, ano? sorry. Thank you po, sir. Yan. You're welcome. Tara sa'yo. Huwag ka sana main love sa instructor, ha? <laughs> Ayan. So, yan. Lyoko Sites. Uh, yan po talaga yung paon ng ano ko talaga sa West ko Bawal po main love sa instructor. Si Eric, main love, eh. <laughs> Ayan, niya, bliyo ako sa lang po ako sa superior binakaba, ah, sorry. sir. Sorry. sorry po, may asawa ka na pala. <laughs> Ayan. Binakaba po. Okay, siya. So yup. Leo ko sa. Sana paningiti mo yan dito. Ha? Huh? Okay. Tama na. Mga lalaki talaga. Mag-aral na po tayo. Ayun. <laughs> so we have the blood. Red blood cells, white blood cells, you the plasma and the platelets. Tawang-tawa yung mga classmates niyo eh. Pag <laughs> sinabing red blood cells, yan po ay erythrocytes. Another name is erythrocytes. Pag sinabing white blood cells po ay leukocytes. Yan. And then plasma is, yan, plasma. Yan. Okay? Huwag po kalimutan yan. Kaya minsan, pag tinatanong sa inyo ng ano, pag sa blood bank, blood bank, tapos sinasabi na, ma'am, magpapa-ano ma'am, o magpapa-donate daw ng blood. Ano po sir, um, complete RBC? Meron mga ganyan man yun? Uh, compacted RBC or ano ba yung tawag nila? Ay, parang sorted ba yun agad? Basta may term yun na uh, pure RBC or may plus yung plasma bang and mo or platelets lang. Meron yung ganun eh. Yung ganun. So sa blood bank po, sinaseparate nila yon Yung platelets, sinaseparate nila yung plasma, sinaseparate nila yan, pati yung uh, ano, RBC. Okay? The red blood cells. At saka yung leukocytes yok or the white blood cells. Okay? Now, let's proceed to the uh, leukocytes. Kasi sa leukocytes, marami siyang function, marami siyang types. Kasi we know naman, leukocyte is the white blood cells, right? Tapos, it is used against the, tawag uh, dyan, ginagamit po siya para sa pag uh, uh, fight against diseases. Yan. Makinig mabuti kasi ito hindi ito explain ng teacher ninyo. Alam ko yan. Some of your teachers, na-explain siguro, pero some of your teachers are not. Kasi they are ano tawag sa kanila? Um, may mga kilala akong ganyan teacher. sabi saya pa, the look. The look sa knowledge. No, parang, uh, tawag dyan, ayaw nila mag-share ng knowledge. Mag-share naman sila ng knowledge, pero konti lang, limitado. Pero ayaw talaga nila mag-share ng knowledge. Kaya meron akong instructor na ganyan, sinabihan ko talaga, pag ako, pag ako, pumasa sa board exam, sabi ko gano'n, pag ako pumasa sa board exam, lahat ng knowledge, ishishare ko. Hindi ako magli-limit Ganon. Di katulad mo. Siyempre, yon. Actually, ngayon, at uh, na pinapanood niya, sabi niya, marami daw siyang natutunan sa akin. Sabi ko, imagine, you are my instructor. Oh, kung napanood mo to ngayon, sir, nang dahil sa'yo yan. <laughs> nang dahil sa'yo. Kasi pag tina alam ko, magaling siya talaga. Magaling pa siya sa akin. No, magaling talaga yung teachers. All oh, teachers always ano, magaling talaga. No, pero pag tinatanong kasi alam ko talaga na alam niya yung sagot pero parang nililimit niya yung sarili niya. Baka, baka kasi ayaw niya malamangan. Merong ganyang teacher eh. Ako ayoko. Mala na kayo sa inyo. Kung gusto niya akong lamangan o hindi, wala akong pakialam sa inyo. Importante, may lisensya na kayo. Yun ang pinaka sa lahat. Okay? Importante na share ko yung knowledge ko. Knowledge? Meron. Okay, so yep. Uh, white blood cells, guys. Um, yun, true story po kasi yun. Okay, we have leukocytes. It's all about us leukocytes. Okay? Uh, white blood cells or um, wbc is also known as leukocytes okay so always remember that leukocytes or wbc is responsible for the defense protection of the body that is against the diseases or pathology uh and guys if you did not if you haven't watched yet my crop protection we i explain i mean i explain there the uh, plant pathologies tapos yung mga diseases tsaka po with signs please watch it thank you lumalabas mo talaga yon sa board exam 100% pa lumalabas doon sa board exam and then we have the leukocytes okay responsible for the defense protections of the body and then they are classified into three actually um they are divided into two we have agranular uh, leukocytes chaka granular leukocytes pero sa agriculture kasi tatlo lang ang, ang ang, ano nila parang nire recognize na WBC. Okay, sa study ko kasi dalawang ano yan, separated siya into two, Granulites, tsaka granulocyte ba yon ang term at eh, tsaka agranulocyte yon. So pag agran may different talaga sila functions. Pero dito, explain ko sa inyo yung recognizable lang siya sa agri. Okay? We have the na yeah. dito na nga talaga yung term ra granulocytes granulocytes yan granulocytes yan gran granulocytes okay granulocytes ibig sabihin po niyan ito yung mga neutrophils yan neutrophils okay is a uh, your son yan son feels niyo na tapos basophils. okay sila po yung type ng uh, white blood cells na ini-engulf. Ano yung ibig sabihin ng engulf? Parang kinakain yung cell eating ba? Cell eating. Okay? kinakain or ini-inject. Example, ito yung ito yung diseases. Ito yung diseases. Parang kinakain nila ganun. Ang tawag po sa process na yan is phagocytosis. Yan. Yan, isa din po yan ha. Lumalabas din po sa exam yan. Phagocytosis. Okay? Phagocytosis or phagocyte is a it eat, cell eating. Yan. Cell eating. It is a process called cell eating. Ibig sabihin po, kinakain ng uh, ng neutrophils, eosinophils, or basophils yung mga malalaking diseases. Pag granulites, ibig sabihin, buo pa siya, buo. Ganun. Kinakain ng buo or ini-engulf. The word is engulf. Eating the cell. That is pagocytosis process known as phagocytosis. Phagocytosis, that is a cell eating. Okay? And next we have the, okay, so, and next we have the monocytes. Okay? Monocytes. And then the lymphocytes. Okay, by the way, before we proceed to monocytes and lymphocytes po, meron pong white blood cells na may mga different functions po sila. May white blood cells po na ang function is to fight against allergies. Oh, ano yung mga, anong, alin kaya sa granulocytes na to ang nagpa-fight against allergies? Okay, if I'm not mistaken, that is neutrophils. Am I correct? Is that neutrophils, Stephanie? Sinophils, sir. Ah, sinophils? Ah, Yosin yos, of Hills? Oo. Uh, uh. Yung Neotropia, saan na yon Ano, sir? Of course, uh, engulfing the foreign invaders like bacteria. Ay, correct. Uh, foreign invaders. Tapos si basophils Yung mag-produce ng heparin for blood ah, clotting. Correct, right, tama. Heparin for blood clotting. So, yun na. Diba, sabi ko sa inyo, ang teacher niya minsan nagkakamali. So, yan. So, basta nandun siya sa granulocytes. Okay, sa granulocytes. Uh, it is a uh, white blood cells na nagpa-fight against sa mga, ano, sa mga, ito dyan, oh? sa mga allergies, that is eosonfil, eosinophils. Kasi ang word kasi is neutro. Parang sabi ko, oh, ano, parang, uh, hindi pala. It's eos, eosinophils. Okay? It's eosinophils. Okay? So, fight against allergies, eosinophils. Okay, lagay nyo dyan. Take note na. Hindi ko na mag-take note dyan. Kasi mano na, madami na. And then we have monocytes. So, monocytes is a large and non-nuclear. It is actively a phagocytic. Uh, so, phagocytic siya. Monocytes din po. Kinakain niya din yung mga, or ini-enjoy niya din yung mga diseases. And then we have lymphocyte. Ginagamit po siya no mostly in the lymph nodes yon mostly in the lymph nodes spleen and thymus so what is the purpose of the spleen and thymus and then we have believed to produce antibodies and counteract toxins ano meron sa lymphocytes ang lymphocytes po ay nagpo-produce ng antibody okay nagpo-produce ng antibody at nagka-counteract sa mga toxins toxins and then po-produce ng antibody So, ano po yung antibody? Antibody po, example, ang tao ay affected or infected ng virus, tapos po ay na naagapan, I mean, na ano niya po, uh, na-survive siya from that virus, yung kukuha na siya po ng blood sample. Yung blood sample po yun, kukuha, kukuha doon ng antibody. Okay? Kukuha na po ng antibody. So, yun. Antibody po, doon sa lymphocyte po yun. Okay, it's a white blood cells po kinukuha niyo. So antibody is used for uh, making vaccine. Yon, vaccine po. Yan, ginagamit po yan in making of... Antibody, ibig sabihin po, immune na yung katawan sa ano. So, immune ha, it's immunity, not tolerance. It's immunity. Immunity, ibig sabihin, um, kahit anong klaseng diseases, um, hindi na siya maapektuhan. Kasi immune na siya dun. Iba yung tolerance. Yung tolerance po, define po ng tolerance is that uh, nagfa-fight pa siya sa diseases kung uh, kung kaya niya ba o hindi. Wala pang resulta. Tolerance, ganun. O, meron naman iba sinasabi na tolerance do, may resulta na na uh, tolerance siya sa ganitong diseases. Ibig sabihin, kaya niya mag-fight against that diseases. Ibig sabihin, that type of ano is immune to that diseases. Ganun. Tolerance. Okay? So, pag sinabi na, o oh, yan, that's lymphocyte. Saan usually ang lymphocyte, no? Minsan ba may mafe-feel kayo sa kilikili, sa armpit ninyo, like parang may circle-circle? Yan. Pag may circle circle Pag may sugat kayo sa kamay, tapos may circle-circle dito sa baba. Pati din sa sipit-sipiran ninyo. Yan. Meron circle pag may, may sugat kayo sa paa. Ang tawag po doon ay lymph nodes. Okay? Ang tawag po doon ay lymph nodes. Hindi po. Hindi po binibigay ang lecture na PDF ko po. Kasi wala yan. Hindi yan, ano, wala pong, pakita nyo lang yung title. No po. nyo lang title, walang laman. No po. Pwede ka share, pero wala naman laman yun. Okay, yan. So, ibig sabihin po ay, yung sasipit-sipiran ninyo, pag may sakit kayo, tapos, ah, ang hirap po talaga mag-ano. Ano tawag niya sa Tagalog? Nakalimutan ko na. Yung sasipiran na meron, para may bukol-bukol malapit sa ari. yon. Ano tawag doon? Tapos, dito sa kilikili, -kili, pag may, ano, may bukol-bukol. Lusay, sir. Oh, Lusay Lis sa Bisaya. Sa Lisay. Oh, Lusay sa Bisaya. Tapos pag may tonsil kayo, lymph nodes po 'yan. Pag may tonsil kayo. Bakit? Anong ginagawa nila? Okay? Ang ginagawa nila ay tinatanggal nila yung toxicity. Kasi sa sugat na 'yon, pwede kang magka-infection. Pag nagkaroon ka ng sugat sa kamay, kaya nga meron tayong lymph nodes dito sa may ano, kasi baka pwede kang mag-infection. Okay, magka-infection ka. Okay? Kasi, yun, nagpa-fight yun against infection, yung lymph nodes. Okay? Pag may lusay ka sa baba, si sipiran may ibig sabihin, meron kang sugat sa pa. Yun. And then, pag, pag meron kang ano, pag meron kang tonsil, yan, tonsil dyan, ibig sabihin, may something na uh, toxicity doon sa iyong uh, some here, somewhere in your neck. Okay? And then, nagpo-produce siya ng antibodies. So what is the purpose of the spleen and the thymus? The spleen and the thymus, the purpose of the spleen and the thymus is the storage and the making of the new red blood cells. Okay? Maga kino-convert nila yung old red blood cells into a new red blood cells. That's the purpose of the spleen and the thymus. The thymus. Okay? Na gets po ninyo yung blood? Yung white blood cells pa lang nagets niya yung white blood cells very good nagets po nila. ne agets si nila. okay next is we have the red blood cells the red blood cells is also known as erythrocytes no it is contain the red pigment called hemoglobin anong tawag sa red pigment na nayon hemoglobin anong mineral ang kailangan sa hemoglobin iron it's iron or ferrous. Sabihin lang ka, ka to 'yan. 'yan sir, iron 'yan sir. No, iron 'yan. Yan sa pag-ano sa pag-produce uh, ng hemoglobin, kailangan ng iron. Kaya minsan 'di ba pag namumutla tayo, yan pag namumutla po tayo, it means po lack po tayo ng hemoglobin. Yung hemoglobin po natin, it is contains of oxygen and iron. Okay? Oxygen and iron. So pag namumutla po tayo, o dapat tuminom po tayo ng ferrous. The purpose of the ferrous is to boost our iron or to produce iron for our blood. Yes? Okay? Sir, so, yung ferrous po, ginagamit lang yan ng buntis. So hindi lang yan buntis. Kahit hindi buntis, pwedeng gumamit ng ferrous. Okay? And that is the reason also why we injected, uh, nag-inject tayo sa mga bagong pangan, mga piglets ng iron. Three to five days, no, nag-inject tayo ng um, ay ah, hindi three to 5 days. One, uh, magpanganak to 3, ah uh, hanggang 3, days, mayroon, well, hanggang 3 days, 0 to 3 days, no, uh, nag inject tayo ng iron. The purpose of that, para, anong sakit ng, ano, ng piglets pag hindi ka nag-inject ng iron? Magkakaroon ng sakit na ano? Anong sakit? Anemia. Yes, Ras. Yes, Leukemia, sir. Ha? Huh? Leukemia. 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 Arthur. Anemia. Anemia. Magkakaroon ng anemia. Leukemia po, ang pagkakalam ko sa leukemia, nag-exist ang red blood cells. Kung ikumpara sa white blood cells. Yes, Ras. Question up, sir. Um, yes. Ilang, ilan po bang grams ang dapat gagamitin kung mag-inject ng iron sa piglets? Ah, how many? Ano lang mo? Grams how of many percent? iron? Ah, how many grams of iron? Yan ang tanong? Opo, opo. Ah, uh, may so, sige, sino may sagot? <laughs> may gusto sumagot eh. Sige daw, sige sagot, sino gusto sumagot? Ano pong tanong, sir? Ilang grams ng iron. Ano, ano yung sabihin? Mean, iron na yun? Iron supplementation sa bagong panganak, yung piglets. So, ilang grams daw? Milligrams po ang tanong doon. Grams or milligrams? 1 mm -hmm. ml siguro, sir. Mm -hmm. Yes, Ras. Sige na, sige. Lahat ng gustong sumagot, pwede kayo mag-open ng microphone. Yeah, sige, sige. 200, 2cc. Yung iba, 2cc. Sige, Arthur. Ano? 1cc po, sir, or 1ml. One 1cc, one 1ml? One Bakit ganun? <laughs> yung 1ml po, sir, katumbas po yan ng 1cc ah uh, Ilang milligram yan? Hindi po siguro milligram, sir. Hmm? Um, 1ml siguro, sir. Milliliter? Kasi yung apply po kasi ng iron, sir, is through injection. Yeah, correct. Through syringe. Then, inject, inject sa syringe. Uh, tapos, Sige, uh, gusto ko yung may idea. Kasi hindi pa pwedeng lahat akma lang like, So dapat kayo din i-try natin. Hello sir? Yes, hello. Uh, Hi. Okay po, based sa simple knowledge, uh one mag once mag-apply po ng iron is through injection and the common dosage po na ina-apply is as a baseline is only the use of unit is only the uh what do you call this? ml? not the milligrams. So every time we applied is like through injection is a 1 one one ml. But we don't even know about the conversion in milligram. Mm. Okay. <laughs> okay, gets ka na. Okay, sige, sige, sige. Pero can you can you look for the conversion? What? How many milligram are there in ml? How many gram are there in ml? Kasi sa board exam may ganyang tanong eh. Minsan hindi dinatanong ang ml. Alam niyo na milliliters siya, ml siya ang ginagamit niyo. Pero sa board exam minsan iba. Iba ang ano, ang, ang source. They use milligram. How many are uh, milligram mili, are there in milliliter? 100 1 gram hmm. siya. Mm -hmm. A one okay. Hmm, sorry, I oh, okay. One yeah. gram, one milliliter. Okay. So there must be one thousand milligrams in a milliliter. Okay. They are. there must be. 1,000 milligrams in one in a milliliter. Sorry, in a milliliter. 1 ml in 1 gram. Mm -hmm. Tama. Tama po yun. 1 ml in 1 gram. Kaya pag sabi, pag tanongin ko, pag kaya tanong kanina, ilang ml, uh, ilang, ilang grams daw yung tanong ni kanina ni sir. Kaya sabi ilang grams. Oh. Uh, tapos akin naman, milligrams. Tapos sabi na ni sir kanina, 1 ml or 1 cc. Okay. Okay. So iba-iba po kasi yung ano ninyo. Iba-iba po yung yung sa field. Iba din po yung nasa ano talaga. So I, I respect on that. Sa kanina, sinabi 100 or 1 cc. 1 cc is equivalent to 100 mg or 1, 1, ml. Okay. Ganun yan sa field. 1cc, 1 cc, 1 mg, 100 mg or 100 ml. Ganun sila. Sa so, ano. Ay, 100 mg per... Sorry. Sorry. 100 mg per... Yeah, 100 to 200 milligram per piglet. To, so, ano, to... Yun ang dose na ginagamit talaga. Yung dose ang ginagamit. Pero minsan kasi ginagamit nila is mili, mili, milliliter. Yun, milliliter. Ay, we have here, ano naman, mga animal major. Animal major ba si Arthur? Animal science major? Yes po, sir. Ha? Ah, okay, sorry. Ano science <laughs> yeah. major ka pala? Oh, so, yun. Nakakasanayan mo na na ML ang gamit? Yopo, sir. Ayang oh, gulong na lang. <laughs> Opo. Oh, okay po. So, a single dose of 200 mg per ml of iron dextran. Opo. Oh, 1 ml ang ginagamit. Oh, sige, sige. Sorry. 1 ml. Ano yung iron na yun? That is iron dextran. Okay, that is iron dextran. Ang minimin ko. It is 100 to 200 milligram. Yun. Sige pa. Okay, so I respect to that. Ano sabi ni ano ni Sir ano Arthur? Ilan yun? 100 ml? 1 ml po, sir. Ah, ganun pa rin ang kalabasan. <laughs> <laughs> ganun pa rin yung kalabasan eh. 100 gram is equivalent to 1 ml. Ganun pa rin kalabasan eh. Oh. Uh, 100 milligram. 100 milligram is equivalent to 1 ml. Okay. So that's why, tama talaga siya. A 1 milligram is equivalent to 1 millimeter. Okay, so 1 milli 1 milliliter, 1 milliliter, sorry, 1 milliliter na sabi ni sir, that is equivalent to 100 grams. Paano pag sa board exam, hindi liters ang tinanong. Ang tinanong ay mili uh, milligrams. Kasi talaga sa theory, sa book, no, ang ginagamit na conversion is mg. Kung sa field, ang ginagamit ninyo is ml because of the cc. Tama? Because of the cc. Kasi nag adjust kayo sa cc. So, hindi pa kayo expert pag mg ang gamit niyo tapos gamitin niyo sa cc, hindi nyo alam. Hindi pa kayo expert dun. Sa, ah, sa vet lab namin, sa vet lab namin, we use usually mg to determine 1 cc. 1 cc of C range. at. So yun, 1 cc sa inyo that is 1 ml. 1 ml is equivalent to 100 mg. Okay na sir? Rest. How many milligrams, milliliter? Okay, so pag milligrams, hindi lang po siya 100 ha, it can also range to 200 mg. Kaya yung sagot kanina ni sino ba yan, ni ma'am, sabi niya 2cc, sir. Oh, Correct po yun, sabi ni Roberto. Correct po yun, that's correct. Kasi nga, 1 to 2cc po yan. 1 to 2cc. Kasi from 100 mg, milligrams, milligrams muna ako ha, 1 mg to 200 mg po yan. Okay? Ang pag-inject ng iron dextran. Okay? Pwede din po 100, uh, 1 ml 2 ml. Am I correct? Correct me if I'm wrong. Yung mga nasa field. Yan. Oy, wala akong laban dun sa mga my field na experience. Okay, so let's proceed now. So cardio pa rin po tayo, ha? Thank you very much for that, for uh, brought up, uh, bring bringing up the ano po. Ah, depende sa brand din, sir. Okay, sige, depende pa sa brand. Pero pag gamitin yung ano, iron dextran yon. 100 to 200 ano po, milligram. Okay, iron dextran. Okay, depende pa rin pala sa brand. Okay, madami pa pala talaga i-consider. <laughs> okay, next, we have erythrocyte ulit tayo. Hindi pa tayo namawala dun sa cardiovascular system, guys. So we need to um, make it fast. We have pag erythrocyte, it is like a dislike yung blood, yung red blood cells. It's a dislike. Okay, it is a dislike. It's a bi, it's by concave It's by concave manufacture in, in the bone marrow in the red blood cells usually I, that is reproduced by the bone in the bone marrow. In the bone marrow. Yan in the bone marrow. And then always remember that the retrocyte or the red blood cells is the one that carrying oxygens and then disputed into the different tissues. Okay. So always remember that hemoglobin. Okay, or the conjugated globular protein containing iron responsible to its carrying oxygen that carrying properly in the, uh, in, the or in the tissues of our of our, of our body Yan. and then we have thrombocytes. Okay, so thrombocyte is also known as platelets. Okay, thrombocyte is also known as platelets. The work of the thrombocyte is in the blood clotting. Okay, it's in the blood clotting. Okay so para example pag nagka wound no pag may wound ang nangyayari po is madali siyang magclose mag magdali magclot yung blood kailangan po ng platelets or thrombocytes okay so yun po ibig sabihin ng uh, platelets or thrombocytes yun yung pinaka main functions niya okay so actually meron tayong tinatawag ng mga anticoagulants uh, anticoagulations the work of anticoagulations is to prevent the blood clotting So, ginagamit po iyon pag magpakuha ng sample. Di ba sa mga anticoagulants, coagulants may mga sample siya. May mga color violet, green, yellow, red. If you want to know more about it, you can search it on my YouTube. Meron pa ako doon, cardiovascular system. And explain ko po yung apat na anti This is very important in the board examination. Yung heparin, fluorine, yung mga EDTA. Ed you still remember that? Yun may mga meaning po yun sila, yung mga color-color na yun. Para saan po yun? So, you can search it na lang. O, oh, ganun lang gawin natin kasi meron pala akong cardiovascular system doon sa YouTube ko. Okay? So, search na lang po doon. And then, we have the lymphatic system. Yun. So ang lymphatic system, Oh, okay. oh, ayan. So, we are done with the cardiovascular system. Yay! So, ayan, maka-ano na po tayo? Maka-proceed na po tayo. Maka-usad na tayo. Ayan. <laughs> and the next, natin is lymphatic system. Ayan, na-explain ko na kanina, the parts of lymphatic system, we have the lymph nodes, the lymph vessels, and then the lymph. Always remember that the work of the lymph node is to fight against the infection. Okay? And also, the lymph node is producing uh, antibodies. yon It is believed that producing antibodies fight against infection. Yan. Yan pinaka-purpose talaga ng lymph nodes. Meron po siyang sarili niyang lymphatic vessels. Yan. Lymphatic vessels. And then po, nagpo-produce po siya ng antibody. Okay? Antibody. Ayan. Kukunti, kukunti na yan. The, the smaller we are, the better. Yan. Okay? So that is lymphatic, ve uh, lymphatic systems. Okay? So yan lang ang Uh, ma explain ko sa inyo. So, and sa lymphatic vessels naman, which is the lymph, nandiyan po ang tinatawag nating interstitial fluid. Ano yung interstitial fluid? Uh, fluid. Yung po yung fluid na nagco-contain ng antibodies at uh, saka nagco-contain po siya ng uh, uh, white blood cells that uh, yun, fighting against infections, okay? Next is we have now uh, respiratory system. So let's proceed now to respiratory system. Yay! Usod-usod na kami. Ayan. So I'm very happy. Ayan. So uh, puta na tayo sa uh, respiratory system. Okay. Pag respiratory system naman, it means lungs. Okay. So there are two uh, the respiratory system it is refers to the structure structure involved in the exchange of gases. Saan yung exchange of gases na sa respiratory system natin sa lungs po yun. Between the blood and the lungs and the other organ systems. Okay, so the respiratory system has an air pump. So yung diaphragm, okay? Yung draws fresh air through the air tubes and small air sacs. Don't worry. Uh don't if there ba on respiratory system ito. Yan. Yeah. Yes po, may two points na kayo talaga. Lagi na naman kayo may points. Ayan. Sa respiratory system, may points na naman po kayo. Ayan, sorry. So there are two major functions in the respiratory to supply oxygen from the blood. Ay, to supply oxygen to the blood, sorry. Supply oxygen to the blood and to remove carbon dioxide from the blood. Saan yung oxygenated? Saan yung gas exchange? Saan nangyayari yan? Sa arterioles, where the arteries is happening... Okay, uh, si Kapil Kapil, uh, kapil uh, si pulmonary uh pulmonary arteries. Yon, nag-exchange yung carbon dioxide at saka si oxygen. Okay? So by the process called osmosis and diffusions. Okay, and then we have also the respiration generally involves in uh, inspiration or inspiration. Charat. Inspiration meaning inhale. Expiration, exhale. inhale exhale inspiration inhale expiration exhale okay so pag sa board exam ganun na ang gawin ninyo. inspiration and expiration okay so the oxygen pag inspiration the oxygen from the environment is taking in inspiration inhale the oxygen is taking in exhale expiration the uh, metabolic product or the carbon dioxide is expelled during the respiration. Oh, na-explain na din tayo ng respiration sa crop signs. Yun. So, there are actually types of uh, respiration which is lumalabas ito sa board exam. We have iopnia. Okay. Iop iopnea. Yan. Iopnea. Diops. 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 Ewan ko lang yung pronunciation dyan. Basta yan na yan di, tapos apnea, yan, apnea hyper, yan, hypernea, hyperpnea, hyperpnea, yan, and then we have the polypnea, polypnea, yan, polypnea. So, si yopnea, lumalabas po ito sa board exam. Pag sinabi yopnia, it is the normal quiet respiration. Yun. Ngayon, normal na yung respiration mo. That's normal, sorry, normal quiet respiration. Okay? Or yopnia. Okay? Normal quiet respiration. Or uh, yopnia. Normal quiet respiration. Okay? And then, pag sinabi natin uh, dyspnea, that is difficult breathing. Nahihirapan mag-breathing. Difficult breathing or dyspnea. And then, we have dyspnea. Ito yan siya, dyspnea. We have apnea. Apnea meaning sensation, a sensation or stopping or stopping respiration. Yan. Cessation or stopping respiration. Okay? Or stopping respiration. Yan, lumalabas sa exam yan. Okay? Pag hypernia, hyperpnea, that is increased rate or depth of breathing or both. Ibig sabihin po ng increased rate or depth of breathing, parang malalim ang hinga. Okay? Mataas, increased rate of the heart, increase of the ano, breathing, increased rate of the breathing, and then malalim ang hinga. Yan, malalim ang hininga. Okay? increase rate of breathing or malalim or deep breath. Malalim ang hinga. Okay? Excuse me. And then we have polyp, meaning rapid and shallow breathing. Mabilis ang breathing. Parang aso. It's polypnea. Rapid. Okay, rapid. Okay, Ang breathing. Parang aso ko. Parang si Ellie. <laughs> pag nakikita ako, gano'n. So, polet niya. Okay, yan. May points na naman kayo. Yan. Ang lumabas po sa board exam namin that time, it was uh, dives niya. Okay, dives niya po, ibig sabihin, difficult breathing. Ewan ko anong pronunciation niyan. Basta yan, D. Basta letter D. Yon, difficult breathing. D, difficult breathing. Yon. <laughs> Ganyan ako mag-study eh. Okay, so. Huwag kalimutan ang word, adapt. Adapt. E stands for Which is normal breathing. B stands for uh, dyspnea, which is difficult breathing. Apnea stands for, A ah, stands for association or stopping breathing. Uh, respiration, sorry. And then we have hypnea, which is increased rate or depth breathing. And then polypnea is the rapid breathing. Okay? Nagets na ninyo. And we have the diaphragm. Meron tayo yung flattened diaphragm and triangular uh, circular type of diaphragm. Okay? So, explain ko na lang yan sa inyo more. Pag sinabing diaphragm po, ibig sabihin, it is completely separates the abdominal cavity and the thoracic activity. Magkaiba po yun. Siya po yung nagse-separate between the thoracic. Siya po yung baga separation. Tumaga sa gitna, dito si thoracic cavity at saka andito si abdominal cavity na sa gitna po si diaphragm. Okay? Siya po yung nagse-separate sa dalawa. Okay? Which contains the lungs and the mediastinal or against. Okay, so what are you going to do? You are going to know what are the normal normal ranges of respiratory rate of per minute. Okay, so sa board exam din, lumabas din kung ano yung unit ng respiratory. That is al alveola. Alveola ba yun? Naghanapan ka muna ha. Sorry. Okay, that is alveoli. Okay, so that is alveoli. Alveoli. Okay, so the unit is alveoli where the gas exchange happening sa alveoli po yun. Okay, sa alveoli. Arterios, tapos alveoli, yung pinakamalit. Okay. Okay, next. Hala, hindi nakapasok si Kimberly. Jay, paki ano daw kay Kimberly? Kung, ano ba si Kimberly? Paki sabi daw kay Kimberly, bakit siya di siya nakapasok? Di ba nagbigay naman ako ng ano link sa GC? Paki sabi na lang ako, please, thank you, Jay. O yan. So now, let's proceed to digestive system. O, this one. Kasi ito, maraming lumalabas ito sa board exam eh. Okay? Yan. Meron na kayong, ano, plus points. yon Andito ba si, ano, Kimberly? Ayan. So, we have digestive system. Okay. So, the digestive system po, uh, we have the prehension, mastication, uh, digestion. O, oh, alam ko, nahirapan te doon. Sir, ano, ano ba yun, sir? Kasi yun yun yung process of rumination. Di ba? Yung process of rumination. Iba yung explain din sa inyo ng isang vet din. Ano ba yun? Yung antitox? doc yun siya, is a doctor of veterinary medicine. Iba din explain niya ng um, rumination process. Ang ganda yung explanation niya ng rumination process. Pero po, uh, yung rumination process niya po kasi directly na siya sa aling like, mga regurgitation, ganun, or remastication. Meron po kasi first niya eh. Okay, first. Okay, so ito, uh, para mas madali na lang, yung process na lang, kasi ito naman lumalabas sa exam. Uh, kaya so drawing ako dito. Pag gusto pansinin, si Pacman po ang drawing ko. Ayan, si Pacman. Tapos, um, and then this is the stomach here. And then this is the okay small intestine. And then followed by large intestine. And then, hindi here the anus. And then, yan, magtatain na siya. Okay, so yan. Okay, so si Pacman ay kumain ng, yan, granule, a molecular, yung molecular, molecules yan. Or food. Kinain yan ni pacman Okay. So, ang tawag po dyan ay ingestion. Okay? Ang tawag po dyan, kakain ka pa lang, papasok mo pa lang sa esophagus, ang tawag dyan ay ingestion. Papasok pa. Okay? Tawag po dyan ay ingestion. Okay? And then followed by, no, in sa ingestion, meron tayong tinatawag na prehension. Okay? Yung prehensile organ. Ano yung mga prehensile organ? Okay? Sa goat, ano yung prehensile organ ng goat? Can anyone answer me? What is the prehensile organ of the goat? Malabas ito sa board exam. Lips. Lips, very good. It is the lips. How about horse? How about horse? Ano yan? It is teeth. Okay. Actually, yung horse tsaka sheep magkaparehas lang sila ng prehensile organ which is teeth and lips. Okay. Teeth and lips. Dumalabas po ito sa board exam. Okay. Yan. How about the mm, pig? An unprehensile organ of pig? Do you have an idea? How about cattle or carabao? Large ruminant, pig, snout. Okay. Cattle or a large ruminant carabao also is tongue. Yan. So, we have the tongue. Okay. So, those are prehensile organ of the animals. Dumalabas po yan sa board exam. Huwag okay? niyo po kalimutan yan. Dumalabas po yan sa board exam. okay And next is we have yun, ingestion na tapos may mga prehensile organ. Pag sa goat, lips, pag sa sheep, uh, or horse, teeth and lips. Tapos pag sa pigs, now. Tapos sa cattle, tank. Tapos ngayon, aside from dyan sa prehensile organ, prehensile organ, ang lumalabas din sa exam yung behavior ng pagkain nila. Yon, um, behavior. Diba? Are you familiar with browsing? Browser and tracer? Aling animals ang browser? Goat. Goat. How about grazer? Sheep. Sheep. Very good. Okay. Yan, lumalabas yan sa board exam. Okay? Nagets gets ninyo? Yan po yun. Okay? Sa digestive system. Okay? So, parang ano na siya. Summarize na siya lahat. And then we have, so union. yun so, sa ano yan? And then, Meron din yan sa mouth. Marami pa sa mouth tayong pag-usapan. Uh, merong mga hayop na may, may canine. Okay? Canine. Sorry. Canine. Iba canine. Canine. Molar. Yun. What's the purpose of molar? At saka ano din? Uh, ano yung isa? Uh, milk teeth. Yun. Ang milk teeth, yun po ang teeth ng mga piglets. Yung mga anak-anak pa lang. Kasi nga, mag... Milk teeth meron sila una. Tapos, yung molar teeth po, para po yan sa mga herbivores. Yun, uh, kumakain ng mga vegetative type of crops. Yun, so, vegetative food, vegetative foods. Yun, so that is horse, yun, mga herbivores, cattle, they are using molar teeth. Okay? Pag sa dog, cat, yun, at saka pig, that is kanin. Or kanain, man. Or iwan ko na basa ganun. C -A -N -I -N -E, yon, C-A-N-I-N-E. Yun. Kanain, kanin, ganun. Meron silang bangkil, yung bangkil dito, ginagamit yung dito, oh, ginagamit siya for meat purposes. Nagets Yun. gets nyo na. So, yung rabbit po, ang ano siya, may unique siya na dalawang enzyme source. Dito, ang, ang, ang rabbit po ay merong dalawang incisors. Yun, here yung sa dalawa, yung sa harapan, ang tawag po doon, part ng teeth ay incisors. Okay? Incisors. And I-N-C-I-S-O-R-S yun. And then, pag na-take na yun ngayon, so yun, pasok na tayo, papasok na sa loob. Ang tawag po niyan ay, pag nasa loob na siya, which is in the true stomach, is what we call digestion. Okay, this is what we call digestion. Lumalabas kasi ito sa board exam eh. We have digestion. Okay, now sa digestion kasi meron tayong tinatawag na ruminant, non-ruminants, and poultry. Okay, so sa ruminants naman, what is the true stomach of the ruminants? What is the true stomach of the ruminants? Abomasum. Very good. Abomasum. How about non-ruminants tulad ng mga simple simple stomach? Ah, yan. simple stomach na. <laughs> stomach. Simple stomach. Yan, mga non-ruminants. Simple stomach. Pero dalawang klase din na meron ng simple stomach. May simple stomach or non-ruminants po na na large large seka or sekum large seka or sekum tsaka merong smaller or nan seka or sekum small or nan seka or sekum yon so we have sa large seka example po is horse yon kasi for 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 further for further ano yon for further grinding of the food digest they just, digest they just, for further grinding of the food, okay, of the vegetative food. And then we have small or nanseka, yun po yung mga pig, dog, yun. Yun, ang purpose lang talaga ng small or seka kasi is parang ano siya, um, storage din siya ng ano, storage siya ng, for, further digestion, yun, further digestion, parang panipisin talaga siya. Yun. Ba napansin ninyo yung tae ng Tain ng uh, ng goat, ng, ra Ay, di, ng rabbit pala. Ng rabbit tsaka ng goat. Maninipis talaga like maninipis talaga 'yun because of the seka or sekum. Meron po kasing enzymes diyan na nagfa-further digestion. 'Yun. Okay, and then may mer meron din tayong tinatawag na ano, uh, rumina sa so, poultry. What is the true stomach of poultry? Proventriculus. Ah? Very good. Proventriculus. Akala ko sasabihin nyo, gizzard. Okay. Proventriculus. Yan po ang purpose. O yan dyan po talaga yung true stomach. Okay? Yung true stomach po ng poultry ay proventriculus. Okay? Ang crop po ay for mag-storage ng feeds. Kaya nga minsan, ang ang, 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 chicken po ay hindi sila, pag nagugutom sila, they can provide it on because it is or they have already feeds na na-store doon sa kanilang crops. Okay? Sa so, gizzard din po. Okay? So what is the purpose of gizzard? In, in, by the what's the purpose of the gizzard in poultry? Sige so, daw, you know, Ben. Bakit sinasabi din minsan nila na ano, Nag-gizzard daw is ah uh, oh, dyan nasabi na nila na <laughs> true <through> stomach <laughs> okay so dyan yung secrets ng gastric juice at saka yung gizzard naman po ginagamit talaga siya for ano, sa digestive tract okay it is the mechanical stomach of the bird okay ito po ay mechanical stomach of the verb. of the bird. Ibig sabihin, meron na pong nangyayaring um, grinding, pero na, in initial lang siya. But the through digestion po ay nangyayari sa proventriculus. Yan. Lumalabas din po yan sa board exam. Ang dami nyo ng points. Okay? Next, we have sa, sa, digestion din po, sa stomach, meron din pong, luma, meron din pong secrets of secrets ng mga juices. We have uh Chyme, chyme po I uh, sorry ch. Byun chyme. chyme. is is uh, it is uh, a summation of uh, a summation of ano nga ba yun? Pepsin, sorry, pepsin summation of pepsin and and ano pa yung isa? Can you still remember it, Stephanie? Pepsin and Masa si kaim yun? Si kaim. May pinuproduce siyang pepsin and pepsin? Hindi. Pepsin and meron yun eh. Juice. Anong, anong juice yun? Hindi yun. And, gastric juice. Sorry. Gastric juice pala yung term na yan. Gastric juice. Yan. Gastric juice. Ayan. Gastric juice plus pepsin. Yan. Gastric juice plus pepsin is equals to kaim. Kaim po ang tawag doon yon Gastric juice plus pepsin is, iba din po yung renin. Okay, iba din po yung renin. Iba din po yung renin po. Enzymes po si renin. Specialized po siya for kidney, hindi for stomach. For kidney po si renin. Apo, for kidney siya. Enzymes po siya specialized for kidney. Kasi ang work po ng kidney is for water balance and acid balance base. Acid base balance. Si renin po ay para sa kidney. Okay? Si chyme naman po ay para kay stomach. Okay? Now, papasok tayo, di ba? After digestion, magpapodus si, ano, si stomach, magpapodus siya ng, magsisecret siya ng pepsin at saka gastric juice. So, ang tawag po doon sa dalawa ay chyme. Okay? So, yan. And then, ngayon, dediretso na siya. May spinster kasi dito. What's the work of a spinster? Okay, sa so spinster po, ang spinster po ay muscle. Okay, it is a muscle that composed of involuntary and voluntary muscle. Okay, lumalabas din po ito sa board exam. Involuntary and voluntary muscle. Ano ibig sabihin ng involuntary muscle? And the word itself, involuntary. Okay. Ano ibig sabihin ng involuntary? Yes po, John. What I is the definition? Ah? Uh, involuntary muscle for no cardiac muscle. Okay. How about voluntary muscle? Ano yung pinagkaiba ng voluntary muscle sa involuntary muscle? Can control at will. Pwede. Goods po yun. Okay? Sige, explain ko. Involuntary muscle tsaka voluntary muscle. Okay? Pag voluntary muscles, ito yung mga muscle that can be controlled. Okay? Okay? by our conscious. Ibig sabihin, tayo mismo kaya nating mag-control. Voluntary muscles, ito yung mga can be controlled. Ah, uh, tulad ng puwet. Yung puwet natin, yung, yung anus, ba diba? pag gusto na talaga natin tumae, hindi pa, tayong hindi pa siya lumalabas kasi kinokontrol natin, wag ka muna lalabas, wag ka muna lalabas. Ganon. So that is voluntary Muscle. Example po yun. Na board exam, tinanong daw yun eh. Ang anus, ano daw yung na muscle? Voluntary or involuntary muscle? Yun. Voluntary muscle po dahil it means it can be controlled. Okay? Pag involuntary po, ibig sabihin cannot be controlled. Okay? Cannot be controlled. Example po yung cardiac muscle. Tama po yun. Cannot be controlled. Kasi yung yung cardiac muscle po natin, hindi po talaga yan siya nakokontrol. Kasi kusa po siya nagpapam because it, it has its own function. Okay? Tulad din po ng spinster. Ang spinster. At tulad po ng tain ng rabbit tsaka ng goat. Di ba napansin niyo is bilog-bilog yung tain nila? Because yung large intestine po nila composed of spinsters. Ang purpose po ng spinsters, yung open-close, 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 yun po ang purpose niya. To open, to close, to open, to close. Parang door po siya. Ganon. So kaya bilog-bilog po yung tain ng rabbit. Kasi yung kanyang large intestine ay po marami siyang spinsters. So, parang kinakat, kinakat, kinakat yung tayo hanggang magiging bilog, bilog siya. nagets gets ninyo? Okay. So, yun po, yun. So, ito ay lumalabas sa exam, involuntary at voluntary muscle. O, okay. screenshot nyo na kasi alam, alam nyo, i-erase ko yan after. Kasi nga, meron pa tayo sa loob. So, we have this, what we call the small intestine. So, let's focus now to the small intestine. After being digested, now, kailangan na natin silang i-absorb. 'di ba? So ito ay tinatawag nating a small intestine. Can I erase it? Erase ko na po ha. Okay. Ha? Ma erase pati drawing. Yung boba ko naman. Magdo-draw na naman ako ng panibago. <laughs> okay. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Okay, so yan. So magpo magproceed lang tayo sa ano sa sa small intestine. Yan. Sa small intestine po. Okay. Yes, Arthur. Ayan. Sa small intestine po, yan, small intestine. Yan. Small intestine po, yan, here. Okay. So, meron pong tatlong stages. Ano-ano mga stages? Anong ang stages ng ng ano ng ng small intestine? Duodenum, jejunum, ileum. Ha? Duodenum. Jejunum, ileum. Okay, jejunum at saka ileum. Tinatanong ko kayo para alam din nyo. Okay, so anong meron sa duodenum? Uh, siguro alam nyo lang ang stages, no? Uh, duodenum, jejunum, il, and ileum. Okay, explain ko sa inyo furthermore about this kasi lumabas ito din sa board exam. Okay? Ang duodenum po yan ang first stages ng small intestine after siya sa stomach. Sa duodenum dyan po nagsisecrets. Okay? May secreting po dyan na mga enzymes sa duodenum. Okay? Ano-anong nakasecrets dyan sa duodenum? Okay? Meron tayong intestinal juice. Okay? Meron tayong intestinal juice na sinisecrets dyan. Okay? Ano ibig sabihin ng sinisecrets? Parang napoproduce. Parang kusa. Ganon. And then, meron din po tayong sinisecrets dyan na bile. Okay. And then, secrets of ah uh, daanan po siya ng bile. And then, dyan po yung destination ng bile. ng ano yun? Insulin. Okay. Ng ano pa? Hmm. Glocagon. Yun. Yan. Explain ko na lang sa inyo mamaya bakit sinama ko lahat yan dyan. Glycogen. Okay. Explain ko sa inyo mamaya kung sino-sino yun sila. Sir, first time ko na-encounter yung iba, sir. Yan. Arthur, is this your first time to, ano, to see adudinum secretes a lot of this, like intestinal, intestinal juice, bile, insulin, glucagon, glycogen, ah, glycogen, glycerol pala yan that's glycerol glycerol First time mo ba yan? Kasi marami ako Actually si Stephanie po ay Ansay din. Ansay ba major mo ka? Seth? Ay hindi pala si Jason pala. Si Jason pala yung ano. Si Jason ata yung Ansay. Hmm, kalimutan na pala. Okay, now let's focus to this. So, bile is Uh, produced by the liver. Okay? Produced siya ng liver, nagsustored po siya sa gallbladder. So, what is the purpose of the bile? The purpose of the bile is to balance the fatty acids in the body. Okay? That's the purpose of the bile. example, pag mataas na yung sugar level mo, so, okay, pag mataas na yung sugar level mo, So we have the bile. I sorry. Pag mataas yung fats mo o yung fats mo, we have the bile that ah uh, maintain nya yung fats or lipids mo sa katawan mo. So that is the purpose of the bile. Okay. And then we have insulin. Okay. That what is the purpose of insulin? Okay. So the purpose of insulin is that I-explain uh, ko na ba to sa endocrine system? Yung ano, pag nagkaroon ng lacking at saka exist of insulin? Uh, yes, di-discuss ko na. pa, sorry, di-discuss ko na pala. So, hindi na ako mag-discuss dito ngayon. Okay, so, di discuss ko na. Nandun yun sa YouTube ko, ha? Panoorin nyo yun, yun. And then, insulin naman ay, uh, at saka glucagon po, ay produce po yan ng pancreas. Yan, pinaproduce po yan ng pancreas. For sugar level. Okay. So, ano ba yung work ni insulin? Yung work po ni insulin is to maintain niya po ang ang work po ni insulin is gina-maintain niya. Example, mataas yung sugar level mo. So, gina-maintain niya yung sugar level mo. Si insulin po yun. Okay? Si glucagon po, ang purpose po ni glucagon, example, mababa yung sugar level mo. Si glucagon po ang nagpo ng more sugar. Nagets ninyo? Kasi nga, if nag-exist ka ng glucagon, may tendency na magkakaroon ka ng worsen diabetes mellitus. Mag-worse yung diabetic mellitus mo. Ganun, pag-worsen. Okay? Pag nagkulang ka din ng sugar, magkakaroon ka ng sakit na panoorin nyo sa YouTube. Yan. panoorin nyo yun sa animal science na part 1 ko po. Yun. Yun yung purpose ng insulin tsaka glucagon. Ano din po yung purpose ni glycerol? Okay. Ang, pop, ang Ah, yes, very good. Hypoglycemia. Very good talaga si Jan. Ayan, so very good po. Hypoglycemia po yun. Pag mababa po. Pag mababa, okay, pag mababa ang, okay, pag mababa ang glucagon mo, magkakaproduce ng hypoglycemia. Yun po yun. Okay? Pag mataas ang insulin, pag nag-exist po ng insulin, may tendency na magkaroon ka ng hypoglycemia. Pag pag mababa ang insulin, ibig sabihin po, mayroon kang diabetes mellitus. Yun. Lumabas po yan sa board exam. Oo, lumabas yan sa board exam pala. So, dapat ano nyo yan. I-ano nyo. Panoorin nyo po yung part 1 na ansay ko. Charot. Hindi. Para sa panoorin nyo po yun. Para maano kayo. So, hormones din po yun. Marami kayo matutunan dun. Ayan. I don't know if Sir John is also ano, watching that. Hi. Thank you very much, Sir John. That is hypoglycemia. And then we have glycerol. What's the purpose of glycerol? Si glycerol is yun na. Um, tapo yun nag, glucagon, si glucagon po yung nag, nag, glukagol, si glukagol po yung nag increase ng sugar. Si glycerol po is nag increase din po siya ng fats. Okay? Or lipids. Okay? So si bile po ang nagko-control ng lipids sa katawan. Pag sumobala ng lipids, si bile po yung nagko-control. Okay? Pag uh, nagkulang ng lipids, si glycerol po yun ang nagdadagdag. Now, always remember that Meron kasing special ano, special function si liver tsaka si pancreas. Don't you know na si liver po, okay, this is actually deep study na talaga. Okay, si liver po ay nagko-kinakaya niyang i-convert si glucagon into glycerol. Si glucagon into glycerol. Kaya niya i ano ano kaya niyang i-convert. Okay? Si glucagon into glycerol. Si pancreas naman po ay may kakayahang i-convert si glycerol into glucagon. Nagets niyo ako? If you have excess fats in your body, if you have excess fats in your body, si pancreas po, excess fats pero mababa ang yung sugar, si pancreas kaya niyang i-convert si, si si lipids into or si glycerol into glucagon or sugar. Okay? That's special functions of liver and pancreas. Okay, nag-gets nyo na? Okay. So, we are done with the ingestion, right? Si ingestion, pagkain. Tapos, sa stomach is the digestion. And then, dito sa, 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 sa small intestine, yes po, nasa YouTube po yun. Sorry, nasa YouTube po. Ito, nyan. Sa Okay, sa small intestine po, meron tayong jejunum and ileum. Sa jejunum din po, meron din po intestinal secret of intestinal juice. Ano nga ba yung intestinal juice? Yung intestinal juice po, ginagamit po yan for lubrication sa lubrication yan. Lubrication po sa food na dumadaan sa intestine mo. Okay? Yan po. And then ileum po for further uh jejunum and ileum is for further ano for further uh tawag yan, uh, for further absorption. Okay, so anong meron? Anong meron kay small intestine? Ang meron kay small intestine is tinatawag nating process na absorption. Okay? Absorption. Tinatawag na absorption. Anong meron kay absorption? It has a villi. Okay, a villi is a finger like. Kunsaan diyan po nag absorb ang mga nutrients and nutrients and other necessary necessary matters that is need and then spread throughout your tissues. Anong tawag sa spreading of nutrients na galing sa belay after absorption po? Merong assimilation. Okay. Assimilation po, yan po dinidistribute na ang mga um, important matters you have uh yung mga nutrients, vitamins yan. Assimilation po siya nangyayari. Okay? Sa assimilation po yun. A distribution po siya throughout our tissues or body cells. Okay? Body cells. Okay? That is assimilation. So, ang absorption po, absorption lang. Tapos, sino ang nag-absorb? Si finger-like velai. V-I-L-L-I. -L -L -I. It's a finger-like. Yan, lumabas din po sa exam yun, si finger-like, si velai. Okay? And then, Saan yan? Nandito din po yan sa dodenum, jejunum, and ileum. Pero usually, ang madaming bilay po talaga ay nasa jejunum. Okay? Yun. And then, next po niyan is that assimilation. Yun, nag, uh, ano na siya, spreading na siya uh, doon. Ang destination is sa uh, mga cells na, body cells or body tissues. And next is we have the large, ano, large intestine. Yan. The largest intestine po, dyan po yung um, water balance. Yan. Dyan po nangyari yung water balance. Okay. So, kaya minsan, masasabi ninyo na, Sir, meron pa akong LBM. Yun. Ibig may, may, ano, may imbalance sa, ano, sa large intestine mo. So, it's either nagkulang ka sa sulfur. Yun, gano'n. Okay? Isa din po yun sa dahilan, lacking of sulfur. Okay? So that is what we call the digestive system. So pagdating natin sa absorption, so pag tinain niya na, inilabas niya na yung waste, ang tawag po doon ay egestion. Sa amin para mas matandaan namin siya, it's egetion. egestion Eget, di ba? Eget yung, ano, <laughs> yung basang tae. Yung ganun. Egestion, o ilalabas na siya sa ano, ilalabas na siya sa anus. Ayun. Egestion. Egestion. Ayun. Egestion or egestion. Ang tawag po dyan ay egestion. Ulitin ko, pag i-ingest natin siya, ingestion kakain, nadaan sa esophagal, esophagal um, canal, tapos papunta sa stomach, and that is digestion. Okay? So, pag sa stomach, nasa digestion na siya. Papunta sa small intestine, and dyan po, sinatawag natin absorption, nandiyan si finger-like, tapos pag-spreading or papunta sa destination ng mga body cells or body organs, tawag dyan as assimilation. Now, pag pumunta na siya sa large intestine for water balance, and then acid-base acid balance also, and then nagkakaroon na po ng ingestion, palabas na po yung waste. Lumalabas yan sa board exam. Si ingestion, si digestion, absorption, assimilation, at saka si ingestion. Nuggets ninyo? Okay. Aside from that, meron din tayong tinatawag na another digestive system then for ruminants. Yon Sa so, ruminants po, uh, yung rumen, reticulum, abomasum, tsaka si omasum. So, mas maganda pag meron tayong picture niyan. Okay? Or compartments. Or compartments of ruminant stomachs. Okay? So, explain ko further more kasi inexplain din siya ito ni ano yung nasa YouTuber din. Maganda naman siya mag-explain kasi in-include niya yung water per gallons. Mas maganda yun. like one gallons in ano, maganda po yun. That's being simplified din also. So, yan, lagay na lang natin, ilalagay ko na lang yung picture here. So this is an example of four compartments of the ruminants. Okay? So I am going to erase ha. and the, uh, the writings on the board chart writings on the board writings on the slides okay so we have here what we call the omasum and the rumen here okay the biggest one or the largest occupied uh yeah, part of the rumination i have omasum and then the abomasum we know na and then we have also here the si reticulum here okay so we know the abomasum is the true stomach right Okay, so let me explain to you what is the process of rumination. Okay, the process of rumination, diba, the first thing that we need to do is prehension. Correct? It's prehension. Kinakain or uh, ingestion. Prehension, yan ang tawag dyan. Okay, so there are prehensile organ, tinapik na natin kanina. And then followed by, sipe, pag, pag kinain, ang gagawin ay, ano, ang gagawin is mastication. O, ganito. Ngunguyain. Ngunguya. So, habang nginunguya, in nagkakaroon ng, okay, nandoon yung insalivation. Ano yung insalivation? Mixing of food with saliva. Okay? Mixing of food with saliva. Yan. Nag, na, ano yung tawag doon? Oh, in salivation. Okay, nagmi-mix na yung saliva and then si uh, feeds or si food. your feed past feed, sorry. And then followed by, okay, ngayon, magsustore siya. Pag hindi pa siya, ano talaga, pag hindi siya na ano talaga, hindi siya na chewed mabuti, hindi siya like na pino talaga ng mabuti, magkakaroon. So saan siya magsistay? Okay, sa rumen. Okay? Magsistay sa rumen for further digestion. Pero pag hindi siya na further digestion, sa rumen po meron din enzymes dyan. Okay? May enzymes din dyan. So pag hindi siya, okay, so ilalagay ko na pala, susulat ko pala dito. Reprehension, and then followed by mastication, followed by insalivation, and then followed by uh, magsastore siya sa rumen. Sa so rumen, merong enzymes dyan for further digestion. Paano pag hindi siya may digest? Ang tawag po doon ay regurgitation. Ano ibig sabihin ng regurgitation? Ibig sabihin, binalik ulit, sinuk binalik siya ulit, pero hindi siya sinuka ha, kasi yung sinuka is vomiting yon That is vomiting. Vomiting yon Ibig sabihin, sinuka talaga, nilabas mo sa bunganga mo. Ang regurgitation po, hindi po siya lumabas sa bunganga. Nasa bunganga pa rin siya. Baga, from rumen, bumalik siya doon sa bunganga. That is what we call regurgitation. Okay? Ang tawag po dyan ay regurgitation. Regurgitation. Ewan ko ano, paano siya ipronounce. And then after that, since hindi siya, ano, hindi siya na ano talaga, further digestion, ang ginagawa is remastication. After ng regurgitation po, nangyayari is remastication. Okay? Remastication. So after remastication po, no, nagkakaroon na ulit ng re-salivation. Ano yun ulit? salivation Nagkakaroon ulit ng uh, saliva, saliva. Kasi ang purpose po ng salivation is for lubrication. Para mapino talaga siya ng mabuti yung vegetative. Okay? Yung, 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 yung ano, yung leaves. Okay? Mapino kasi siya because of the cell walls. Yun. Isa din po yung sa dahilan yun. Okay? Yan. So, merong uh, resalivation and then followed by re-swallowing. Actually, meron pa rin tayo ditong swallowing. Ayan. Yan. Yan. Actually, meron tayong swallowing dito. Sandali, hanapin ko saan yung swallowing dito sa process. After na insalivation, ay, eh, ay pagpasok sa sa rumen, meron pa po yung swallowing dyan. Swallowing. yeah After ng uh, resalivation, po, ang sunod po niyan ay swallowing. Reswallowing. Ire-reswallow mo siya. Reswallowing po ang sunod niyan. And then after po ng reswallowing niyan, hindi na po siya directly sa rumen. Saan na po siya magsistay? Sa? Saan? Reticulum or omasum? Magsistay. What is the second? What is the second, ano, what is the second part of, sorry, what is the second part of rumination? Uh, uh for compartment. Rumen, omasum, or reticulum? Reticulum. Okay, it is? Reticulum. Uh, it will stay in reticulum. Reticulum is also known as what? Ano tawag sa reticulum? Honey? My love. So sweet. honey uh, Honeycomb. Honeycomb. Very good. How about ang uh, after siya sa reticulum, mapapupunta siya sa saan? Mesum. O oh, masom. What is another uh, name for mesum? Many plants. Very good. And abo is the? Anicum. Ah? Huh? And then, the abo is the true stomach. Tuwalya. Oo. Oh, uh oh. Very good, Sir John. <laughs> Tuwalya. <laughs> Tuwalya. Very good po kayo. Tuwalia. Para mas mali matandaan, tuwalya, sir. Yeah, tama po kayo. Many flies or tuwalya. Yung amazing. Ayun po. Okay. Nag-gets ninyo yung digestion. Hindi po. Yung sa explanation po kasi doon sa ano, sa isang final coaching na ano ko, napanood ko. Tahimik-tahimik lang po ako. Pero na kulang po kasi siya eh. Kulang. Ito po talaga yung, ano, yan, yung process niyan. Yan, turo po talaga sa akin yan, ni Doc. Kasi si Doc po, specialist niya, specialization niya po talaga is sa hayop. Yung ano yung tag yan, sa dog, sa kasakas. Tapos meron siyang book talaga ng rumination. Doon ko nabasa yung the entire chapters regarding the rumination. Opo. Yan. Stand sir, yes po. Di ba sir yung, ano, yung swallowing sir, degradation po yon, Yung po yung term. Very good. Meron pa ibang term, di ba? Anong from Deglo? Very okay, good. Degladation. -de Actually, nakalagotan ko yun. Deglo. Deglo. Or swallowing. It's the action of swallowing. Action po siya ng swallowing. Very good. Kasi meron, sinabi mo po. Gusto ko yung ganyan. So, swallowing po is also known as deglutition. Okay. Uh, swallowing is also known as deglutition. Okay. Deglutition. Yan po ibig sabihin ng yan, swallowing. Another claim po siya ng swallowing. Deglutition po is also known as or action or process of swallowing. Yan po ang deglutition. thank you. or oh, do you have anything to add on? Yan. Ganyan po yung process talaga ng rumination. Do you have, do you have anything to add on? Wala. So, okay, so that we can proceed kasi we're pa animal animal nutrition. Um, paano po ulit yung ikot food pagkakasunod-sunod ulit? okay, start tayo. Ah, pwede naman siya panoorin yung video sa YouTube ulit po. Pwede siyang panoorin yung video sa YouTube ulit. Okay, sa so YouTube na lang po panoorin ha. Pwede siya panoorin yung record ulit. Okay, yun. Alas sa followed by mastication, tapos In salivation, tapos swallowing or known as deglutition. Okay, the process of swallowing po, that is deglutition. And then followed by, it will stay in the rumen and there are enzymes in the rumen. So meron enzymes dun sa rumen. And then we have remas, uh, uh, rumen and then regurgitation, nalabas siya. Tapos, okay, very good. Yung rumen po, that is the fermentation vat, known as fermentation vat. Kaya pa siya nag-stay doon, kaya siya tinawag na fermentation bat. It is for further, ano, for further, tawag dyan? Fermentation bat, din po ang tawag sa rumen. Kasi, for further digestion noon. Pag hindi siya may digest, that's the time na nagre-regurgitate -re siya. Fermentation bat po. Yan, fermentation bat. Very good. Gusto ko yung mga ganyan. Kasi minsan hindi ko na maalala yung iba. Fermentation bat. Tama po yun. Okay? Okay? Yan. Sa rumen yun, fermentation ba? Fermentation ba? Kaya saan yung mga enzymes po? Ano yung mga enzymes po? We have amylase, protease. Always remember, pag amylase na enzymes, that is an enzymes that um, it's a catabolism of ano, um, starch, yun, starch and volatile fatty acids. Tapos pag protease naman, okay, pag protease po, that is, uh, ano nga ba yung protease? For protein, yon amino acids, yon amino acids. And then we have lipase for lipids, yon Hindi ka pa pa nakalimutan. And then microbial cellulose also for cellulose and volatile fatty acids. Okay? Actually, tomorrow we have, it's Friday. Ah, uh, Friday na pala tomorrow. Okay, we can still have our animal nutrition tomorrow. Is it okay, Jason, staff, for tomorrow? Animal nutrition. Tapusin lang natin yung production ngayon. So, yung animal nutrition tomorrow, idadagdag natin ang... as uh, Ay, okay. Magki-quiz ako tomorrow sa animal nutrition. After ng after ng ano ng klase, is mag-quiz ako after. Ayan. Okay ba sa inyo yon yon Hindi daw okay sa inyo. Okay ba yun sa inyo? Pwede lang kayo mag-thumbs up kung okay. Mas maganda po, mas marami. Very good. Okay, so yun po ang digestive system. Kasi meron pa tayong reproductive system kasi. Okay, next is, oh, hanggang dyan lang, yung digestive system. By the way, yung word na, have you encountered the word uh, GI tract? Okay, GI tract. Ibig po sabihin ng GI tract is gastrointestinal tract. Okay, that is gastrointestinal tract. Okay. The same pa rin po, 8 p.m. So, I will be there na sa, ano na po ako niyan, na sa Pagadian City na po ako niyan. So, doon na ako sa hotel niyan mag-discuss -di po. Yun na. Okay? Kasi andun yung mga estudyante ko. Okay. So, always remember po, pag GI tract, meron din po tayong tinatawag na ano, circulation for that. Sa blood circulation po, sa digestive system, ang tawag po doon ay splanchnic splanchnic circulation. Lumabas din po yan sa, sa board exam eh. Lumabas yan sa board exam. Aminin nyo ako. Sa, aminin nyo ako. Aminin nyo. Lumabas po yung splanchnic circulation. Yung splanchnic circulation po ay para po yan sa digestive tract or GI tract or gastrointestinal tract. Splanchnic circulation dadaanan po yan ng blood Dadaanan ng blood sa so, splanchnic circulation and then um that is for digestive tract okay digestive tract and then for renal circulation po yan po ay sa kidney yan sa kidney ah nalalako na renal circulation yan po ay sa kidney okay sa kidney circulation po yan ng kidney hindi po sa digestive system to ha sa blood stream po to sorry sa blood circulation po ito ah uh, kabilang pa rin po ito sa cardiovascular system okay sa blood circulation pa rin po ito pag splanchnic circulation po lumabas po yan sa board exam talaga Pla sa splanchnic circulation it, that is digestive so digestive tract po yan pag renal from the word itself renal that is kidney okay pag hepatic saan ang hepatic hepatic sa liver. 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 Ay, okay, ang, ang galing. Sa liver. Okay. Sa liver. What happened to a people that has a hep hepatic diseases? Jundus? Hindi, hindi ko pa na-encounter yung jundus. Hindi ko na-encounter yung jundus. <laughs> ah, yes, tama. Ano nangyari? Ibig sabihin, pag mayroong hepatic na ibig sabihin po, na like, pag hepatic yung isang tao, may problema siya sa liver niya. po May problema siya sa liver niya. Nagsistart po yan sa, ski, sa mata. Kasi nakita ko, may sample na yan, symptoms. Sa mata po, nagsistart yan. Tapos, sa ano, sa skin. Ang pinakamalala po ay nasa skin na. Yun. Pag coronary circulation po, from the word itself, coronary, saan yun siya? Sa heart. Okay? Sa heart. Pag pulmonary circulation, saan? Pulmonary. Lungs. Very good. Very good. Ang galing naman ninyo. Talagang mag-top na talaga sila sa board exam. Hindi na sila irapan sa animal science. Mm -mm. Yes po, splanchnic digestion na yan po. Di splanchnic digestion tama yeah, Tama, tama naman po splanchnic. 'Yon. Okay, 'yan. Hindi na sila mahirapan sa animal science. Mm, -mm. Kasi ang pinakamahirap sa animal science is animal breeding and genetics. That's why ginawa ko siya sa animal breed ang animal breeding and genetics sa last minute review na. Kasi para fresh pa siya. Gets? 'Yon. And then now let's proceed to So we are done with digestive system. Okay, yay. And then, okay. So, hindi pa pala tayo tapos. Ayan, so, sa, ano, meron pa pala tayo sa parts of digestive systems, yung tinatawag natin, ito, lumabas din ito sa board exam, yung, okay, delete ko lang siya. Okay, yung tinatawag natin na, parings and larings. Yan, maraming nakikipag-away dyan. Parings and larings. Yan, lumabas din po ito sa board exam. Larings. Esophagus. Esophagus. Epiglottis. Yan. Marami akong kalaban dito eh. And I mean, marami akong nakakalaban pag sa ganito na. Nakikipag-away talaga ako. Kasi yung iba hindi naiintindihan talaga to. Okay? Hanggang matapos ang slide. I don't know. Baka 12 or 1. Hindi ko alam. Pero yung mga okay lang yun sa akin. Mas importante yung mga nasa intensive review ko online. Agising pa rin hanggang ngayon. Yan. So, ayaw nyo na pong makinig. Uh, pwede nyo po panoorin bukas ng umaga. Yan. And then we have parings. Ano ibig sabihin ng parings po? Ang parings po ay daanan yan ng air at saka ng ng air at saka ng feed. Oo, hindi lang siya wind, hindi sa wind pipe lang. ah Daanan po 'yan ng air. It is a common passage of air and feed. Okay, hindi lang siya for wind pipe but also for feeds. Okay, bakit? Bakit siya daanan? Okay. Sige, hanap ako ng ano, hanap ako ng picture niyan para magkaintindihan talaga tayo dito. Para pag may kalaban kayo, charot. And, um, ma-explain ko sa inyo mabuti kung bakit siya daanan ng air at saka ng feeds. Okay? So, example natin yung ano ng tao. Okay? Example natin. Hanap ako ng example picture for that para maintindihan niyo kung bakit yung parings ay daanan siya ng ano pa ko na mas magandang picture yung talagang naintindihan siya ah, this one gising pa ba kayo? yan, hopefully gising pa kayo guys kasi kung hindi kayo gising okay lang, go go lang, laban lang tayo ang ano ang mat ang ma ang ang ano ang makakaya ng pag-review hanggang ganitong oras. <laughs> Ay, siya lang maliligtas. Siya <laughs> lang maliligtas. Ayan. So, we have the pharynx. example oh, lang natin yung pharynx ang nga ang title. But that's not even pharynx. Okay. So, we have... Okay. So, this one is the pharynx. The part na to is pharynx. Bakit siya tinawag na daanan ng air at saka ng feed? Kasi po, ang daanan talaga ng air is ang larynx lang. Siya po yung windpipe talaga. Siya so, yung daanan ng air. Bakit siya daanan ng air? Kasi meron po tinatawag tayo ng epiglottis. Ito po yung epiglottis. Kasi ito po yung ito po yung pharynx, okay? Ito yung nasal, right? Daanan diyan, dumadaan dyan ng hangin. Okay? Pag hindi po natin pwedeng ipagsabay pag nag-inhale -e po tayo pag lumulunok, iba hindi natin kaya. Kasi noon, pag nag-inhale -e po tayo, close po kasi yung esophagus. Sino ang nagko-close? Si epiglottis. Si epiglottis po ay yung nagiging gate. Okay, nagiging gate siya. Tahilan siya kung bakit nagko-close ang esophagus pag tayo ay nag-inhale. -e Kaya nyo bang lumunok habang nag-inhale? -e Sige, lunok kayo tapos nag-inhale kayo. Okay? Okay. So pag inhale natin, pag inhale natin, yung epiglottis po ay magko-close siya doon sa far, sa daanan ng esophagus. Okay? Remember that. Daanan ng esophagus. Kasi si esophagus po, yan po ay daanan ng pagkain. It's stretchable, ano po sa stretchable tissues siya. Okay? So, daanan po ng pagkain yan. So, magkoclose po. Si epeglotis po ay magkoclose siya doon kay esophagus. So, magbubukas kay larynx. Si larynx po ay voice box. Tama po yun. Pag maganda boss. So, dapat, yun, pag nag-inhale ka, yung hangin directly dun sa larynx. Pag kumain naman, si epiglottis po, sines, kinoclose niya yung larynx. Okay? Kinoclose niya yung larynx. Nagets Tapos yung food dadaan sa esophagus. Gets? Yung food po, daanan, yung esophagus, daanan po yan ng food. Okay? Daanan po yan ng food. Or ng feed. Feed. Yan. Okay? Naintindihan po ba? Si parings po dalawa. Daanan ng common air and feed. Common pathway ng air and feed. Si larynx naman ay daanan lang talaga siya ng air, which is where the uh, the voice box located. Yun. And then si esophagus po ay daanan lang talaga siya ng food or ng feeds. Okay? Sa si epiglutis naman, yan po ang gate na nagsasara sa larynx at nagsasara sa esophagus. Pag, pag may nagyayaring swallowing ng food at saka inhaling ng air. Okay? Nagets ninyo? Ang tawag naman po, hawakan nyo po yung inyong neck. Hawakan nyo po. Di ba may napifeel kayo na parang rings? Parang rings? Ang tawag po dyan ay cartilage. Ang tawag po dyan ay cartilage. The purpose of that is that kaya nyo pong i ang inyong neck. Ayan. And then my lubrication, my fluid po na lumalabas dyan for us lubrication. Nagets po ninyo? Gusto ko malaman kung nagets gets ninyo. Lumalabas ito sa board exam. Na ako nag-joke. Ito, parings, larings, dyan kayo pa paguguluin talaga. Mm, -mm. Okay. Yan lang pong idadagdag ko. So marami talagang discussion sa digestive system. Okay? And next is, let's now proceed to... Sana tayo mag-proceed. Nawala na ako. Ang <laughs> dami kong ano. Ang kong sinasabi. Ayan. So, let's proceed to excretory system. yan Ayan. Ay, by the way, yung bleaching of gas, are you familiar with bleaching of gas sa digestive system? Di ba nga yung ano, ay uh, yung tawag dyan? bleaching of gas ba yung removal of large volume of ano, of gas produced in the rumen. Are you familiar with that? Di ba ang goat is prone to bloating? Prone to bloating ang goat, di ba? Is prone to bloating because of the gas inside? Di ba? So, pag nagkaroon ng belching of gas, okay, or pag magkaroon ng removal of the large volume of the gas, that is what we call eractation. Removal of the volume of gas. So, ibig sabihin, pag nagkaroon ng bloating ang goat, walang nangyayaring eractation. Okay? Actually, yung goat po ay prone siya ng bloat, sa bloating. So, eractation po is removal of removal of uh, removal po siya of large volume of gas. Okay, large volume of gas or also known as uh, tawag sa kanya ay bleaching of gas. Yun. Baka sa board exam ito. A belching para sa belching of gas. Bleaching tuloy. Belching of gas. Yan. Okay. So that is eructation. Baka lumabas sa board exam lang, ha? Okay, next na. Next na tayo. Yay! We have excretory system. Ayan. Excretory system. Ito yung kidney. Ayan. Si kidney po, ayan. Or ang circulation na include na tawag sa kanya ay renal circulation. And then, ito po yung ano niya. Um, ang, ang basic unit po talaga sa kidney ay nephron nephron okay it's nephron the smaller unit or the smallest unit in the kidney is nephron always remember that excretory or nephr uh, sorry um excretory or kidney okay kidney po ang trabaho po nila is for water balancing water balance and then acid balance ayan okay anong hormone ang kailangan for water balance vasopressin vasopressin it is provided by uh, hypothalamus if I'm not mistaken vasopressin is a provi uh, hormone provided by hypothalamus for the water balance and then it also prov and then we have also ano pa ba renin yun sana yung renin dito Sinabi ni sir kanina, Sir, yung renin po ba? Yun. Yung renin po ay enzymes po yan that specialize in the kidney. Kasi ang purpose talaga ng kidney, hindi lang siya for water balance and acid balance, but also for filtering. For filter din po siya. Filter. Ayan. Kini-filter niya po. Kaya nag-filter din po siya. Okay? So that's also the work of the kidney. Okay? So, wag kalimutan yan. May lumabas sa exam regarding kung saan ba talaga nagkakaroon ng water balance at saka acid balance. Okay. Actually, meron tayong important part of kidney. We have the loop Hinley. Okay. The loop Hinley and the glomerulus. If you can see familiar, the word glomerulus. Okay. We have the loop Hindley and the glomerulus. Sino nga ba si loop Hindley at saka si glomerulus? Si glomerulus po, siya yung nag-filter. Nag-filter siya, finifilter niya yung acid ball, acid saka water. Finifilter niya yon. Okay? Tapos, pag meron mga useful na water, binabalik yun ni glomerulus. Binabalik yun. Si Loop Hinley naman siya yung nagbabalance ng water. Water balancing. 'Yon. Siya yung nagwa-water balance si Loop Hinley. Kasi meron tayong tinatawag na ascending loop Hinley at saka descending loop Hinley. Ascending pataas, descending pababa. Okay? Ascending loop Hinley and descending loop Hinley. Okay? So 'yun po under kidney. Okay? Lagas ninyo. What do you call the storage of the unused water? What do you call the storage of the unused water in the executory system? Anong tawag kaya? Anong tawag? Ha? Huh? Alam, hindi nila alam? Bladder. Anong bladder? Anong bladder? urinary bladder. Ayusin niyo. Kasi meron tayong gallbladder. Alam ang sabihin ko gallbladder. <laughs> okay, always remember pag storage bladder ang ibig sabihin. Sa kidney, it's urinary bladder. Okay? 'Yun, doon po 'yung nagso-store. Okay? And also our urinary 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 bladder po. Meron din po siyang um na acidity. 'Yun po. Kaya na nagpag-uminom like, tayo ng soft drinks, 'yun, wag po sumobra. Kasi yung urinary bladder, nagpo-produce din po siya ng acid. Okay? Para po makontrol, para hindi po matunaw yung mga tissues natin because of the acidity. Okay? Nagets ninyo? This is excretory system. Okay? Thank you. Kasi nagets nila. So, let's proceed to reproductive system. O, ito lang pinaka-part. Pero ang explain ko lang sa inyo, ang explain ko lang talaga sa reproductive system po ay, okay, ang explain ko lang talaga sa reproductive system is yung male and female. Ano yun? You know, the male and female. Okay, the male and female. Yung pinaka-importante lang na part sa reproductive system. Okay, male is, ano, meron siyang tinatawag na seminiferous tubules yan yeah, seminiferous I don't know the spelling seminiferous tubules and then meron siyang uh ano nga ba yung ibang term seminiferous tubules uh, epididymis epididymis and yeah, epididymis at yung favorite part ko talaga na ano, i-study yung reproductive system. Charot. Vast difference. Vast difference. Yan yung mga usually na lumalabas sa board exam. Scrotum. Yan, scrotum. Ito. Lagi nagkakamay dito yung mga tao eh. Scrotum. Yan. So, yan po yung ano, pinaka ano natin. Okay. Okay. I'll start with the seminiferous tubules. Seminiferous tubules po, dyan po yung production ng sperm cell. Okay, Diyan po yung production ng sperm cell. Sperm cell na ulo pa lang. Wala pa siyang tail. Okay, wala pa siyang tail. Ano, ori mo na lang yung video ulit, prisa para ma ma uh, na, uh, um, makausad tayo, ha? Okay. And then we have seminiferous si tubule. Uh, po siya ng sperm cell ulo pa lang po ang napoproduce nun. Then there is an hormone na pinoproduce ng seminiferous tubule. And that is what we call testosterone. Okay? Testosterone. Testosterone. Yan. Testosterone. Okay? And then, pagkatapos na, pag mature na siya, magsistay siya ngayon sa epididymis. Sa epididymis, ang nagbibigay ng buntot. yon. Diyan na po nagbubuntot na. Nag nagsistay siya. Stay na siya sa sa epididymis. Okay, stayed in epididymis. Tapos binibigyan na siya ng uh, flagella. You know what's flagella? No, use for locomotion. Yan, flagella. Okay? And then the vast difference po, diyan po yung daanan. Yan, diyan na po dumadaan. Pathway ng uh, daanan na po yan ng uh, tinatawag nating sperm cells. Okay? Yung vast difference. As clearly, meron pa yung ibang term talaga. Like, yung apat yun eh. Um, sige lang. Na-explain ko din yan sa klase eh. Yung, ano yung purpose ng ano ba yun? Ito yung pinaka-importante, guys. Ito yung pinaka-importante dyan. Okay? So, seminiferous tubule ay nagpaproduce ng testosterone hormone. Ay, ah, yung cow. Cow. Ano yun? Cow. Ano yun? Yung cow so, gland. Cow oh, first oh, oh, Cow. Ano yun? So, first, oh, cow first gland. O, cow first gland. Na-remember mo pala yun? <laughs> yung cow first gland. Yung mga prostate gland. Yung gano'n. So, yun. May mga purpose po yun sila. Okay? And then, we have seminiferous tubule. Uh, producing hormone testosterone, tapos siya pinag sp sperm ulo pa lang, yung ulo pa lang niya. And then epididymis, niyan, ah uh, siya po yung ano, um, nagsistay po doon yung um, matured sperm nas nilala, meron na siyang flagella diyan. And then pag during erection or na, pag, pag sex na, yan. nagkaroon na ng sexual intercourse, ang nangyari na po ngayon is, yun, pathway na siya. Daanan siya ng ano na, during the um, erection time. Okay? And we have the scrotum. Ano yung scrotum? Si scrotum po ay yung nagko-control ng it's a pouch of the skin. External part po siya ng ano, ng male, ng male reproductive system kung saan kinokontrol niya po yung uh, control of the temperature. Okay? It is the control of temperature ba diba, pag malamig ang panahon, ano nangyayari sa mga itlog ng mga lalaki? <laughs> pag malamig ang panahon. Si Sir Arthur baka gustong sagutin 'yan. Sir Arthur, gusto mong Nakubol, sagutin? kobol <laughs> Ano nangyayari gumagano 'yan? Combo cobol. Okay, yung parang buo, yung parang bilog doon matigas. Okay. Tapos pag mainit, ano nangyayari? Ano nangyayari? Okay, magtawa-tawa dyan, girls, kasi kayo din mamaya. Oh, uh, laylay, naglalaylay siya or layot. No, naglalay or layot or luwang tingnan ganun. So that is scrotum. Okay? Kasi tinatanong ko, nakaraan talaga. Naglagay ako dun sa post test. Uh, which part of the male reproductive system um produces the hormone testosterone? Tapos ang sinagot, scrotum. Sabi ko, ha, kailan pala nag, ano, nagpuproduce scrotum ng testosterone? Actually, a testosterone is a male hormone. Oh. Nakita niyo yung mga bakla na parang ano, bakla na pambabae na talaga ang forma, pero mukha pa rin angkol. <laughs> Sorry, I mean, parang mukhang angkol pa rin ang forma. Yun. Ibig sabihin po, mataas po yung hormone testosterone nila or male hormone. Yun. Okay, so now, let's proceed to... ah uh, actually, sa part din po ng ano, hindi lang spiniferous tubule po ang napoproduce ng testosterone. Also, the part sa hormones is, if I'm not mistaken, it's hypothalamus. is the producing testosterone. Okay, basta panoorin nyo na lang po yung ano, animal science part 1 ko. Okay, nungawin na lang pansinin yun. Yung pa panoorin niyo na lang po yung ano part 1 kasi yun sa mga hormones madami po kayong matututunan doon. Lagi marami nang malabas doon. And then now for female, okay so sa so board exam din ito talaga sa board exam pag male naman isa lang minsan ang tanong. Sa female ang dami kasi maarte kasi babae. Maraming arte ang babae. Talaga, maraming arte. Okay. Sa babae naman Okay, sa babae naman po, we have this what we call yung uh, puberty time. Okay? Uh, kailan ba yung puberty time ng ano ng ng babae? Okay? Kailan yung puberty time ng babae pag nagkaroon siya ng menstruation? Yun, pag nagkaroon ng menstruation that is showing na ang babaeng yan ay capable to produce offspring. Okay? Pag nagkaroon ng menstruation, ipit sabihin capable na po siya to produce offspring. Okay? So that is what we call in the puberty stage of the uh, female reproductive system. Okay? And then sa lalaki naman, yun, sabi daw nila magpatuli daw. Yun daw ang puberty sign ng ano ng lalaki magpatuli. Meron nga iba yung hindi patuli, yung saan ba yun? Sa India ba yun? Hindi patuli pero nakakapagpudo sila ng anak. Kailan nangyayari yung puberty time? At the age of Basta nagkakaanak na. Meron nga ano eh, uh, 14 years old, nagkakaanak na din. As long as matured na yung, um, as long as nakapag-produce na ng sperm cell, sorry, nakakapag-produce na ng sperm cell. Kasi pag pa, meron talagang time, at ma-age talaga na lalabas na yung sperm cell after ejaculation. after, yun know, na, mag-jacol, may lalabas na, hindi, pag bata pa talaga, walang lalabas na ano, na sperm cell. Okay? Ah, okay. Sa farm animals, puberty. Sa farm animals po, puberty is by age or month po. Tama. Pag sa ano, pag sa lalaki, pag pagkakalam ko talaga, pag bata pa, wala yan sperm. Parang yung, ano lang, yung sarap lang na feel Pero, pag time na talaga, around 12 by yun of 13, parang ganun, age sa tao, tatao ha. So, dun, pag nakakapag-produce na po ng sperm, it means that puberty na po time na yun. O tao na siya, kumbaga, ganun. So, binata na. So, yun, that is, iba naman kasi eh, sa Bisaya, pag ano ka na daw, pag binata ka na, may bulbul ka. Na. <laughs> ano, ano na yun, ano, sa Bisaya. Pag binata ka na, may bulbul ka na. Sa Bisaya, yun eh. Oo. Oo. <laughs> Ang sabi ng mama ko, sabi ng mama, ah, mga ulit naman ang tao mo. Ano, ah, mga ulit mga naman ang tao mo. May mga bulbul naman ang tao mo, pero di pa ba mo kabalo. Ano, ah, yun. So, yun po yun. Okay, so, again, um, we have also the female reproductive system. Oo, nanay sa bot, Meron ng, wa Mayroon ng wish show, kumbaga. May wish na. Okay, pagdating naman tayo sa female reproductive system, The important thing here is the ovary. Yun lang man ang pinaka-part na laging lumalabas sa exam. Yung part ng ovary. Okay? Hindi na ako maglagay dyan ano. Baka kasi hindi tayo anuhin dito na ano. Kasi yun lang ba. Alam niyo ba, one time, nag-discuss ako ng reproductive system. Tapos, nilagay ko siya sa YouTube. Parang si Mode ng YouTube yung gawin ako magsalita nag nag ano lang siya, nag-move lang pero yung ano yung, voice hindi na kinaririnig. Kaya sensitive siya. So pagdating sa reproductive system, okay, sa female naman, yung pinaka-importante doon is yung ovary. Yung ovary talaga yung pinaka-importante doon. Alam niyo kung bakit? Kasi andiyan yung mga mga hormones na included. We have progesterone, okay, and then we have also progesterone and we have ganito na lang kasi iiano ko din yan eh. Yeah. And then we have is estrogen. And then we have estrogen, progesterone, estrogen. Tapos yung last is follicle stimulating hormone. Follicle stimulating hormone. Ayan. Yan. Okay. So, pag sinabing progesterone po, yun yung time na Meron yun eh, sign eh. Ano yung sign na um, there is a uh, progesterone? Kasi the purpose of progesterone hormone is for the development, development, development of the mammary gland. And then for uh, ready to, ano, to estrus. Ready to estrus or in heat period. So progesterone po ang tawag dun hormone na pinoproduce. Ready na siya for estrus period. So, estrogen naman, it is an hormone also. Estrogen, pag nasa estrus cycle na siya. Okay? Saan? Pag nasa estrus cycle na siya. Okay? So, yan po ang tinatawag na okay, estrogen. Pag nasa estrus cycle na siya. Ibig sabihin, meron ng striking of estrogen during the estrus cycle. So, kung mayroong striking of estrogen in the estrous cycle, meaning, that's the time na magkakaroon ng edema of vulva. Anong edema of vulva? Paglabas ng, okay, paglabas ng exis, estrogen. Yan, edema of vulva. That's the best sign. Ito na yung pinaka-best sign na malaman mo na yung isang hayop is, ano na siya, in heat. Okay. Pag yung hayop is in heat. Okay. So, dyan, yan ang tinatawag nating edema of vulva. Okay. Yan yung pinaka best sign talaga. Okay. Tapos yung follicle stimulating hormone po, di ba nga nagpo-produce ng ova or egg cell ang ovary or female reproductive system. So ngayon, pag hindi yun siya na fertile or hindi siya na nalagyan ng similia, ang mangyayari po ay magpopodus siya ng follicle stimulating hormone. Para, di ba, kaya nga pag menstruation may lumalabas na bleeding sa babae, mabaho siya. Na parang mabaho lansa. Ibig sabihin po, bugok yun. Sabi saya, bugok. Ibig sabihin, infertile ova. Or infertile ovum yun tawag doon. Infertile egg cell. Egg cell. Di ba pag sa ano, sa manok, pag bugok, infertile. Pag hindi bugok, fertile. Tama? Mm. So, yon yon ibig sabihin nun. Nag-gets nyo ba? The work, of, uh, the work of follicle stimulating hormone po is pag walang nangyaring fertilization. Okay? So, ang mangyari dyan is magkakaroon ng rupture of follicle, follicle stimulating hormone tapos uh, siya ng menstruation. And then, doon na yung cycle na yun. Always remember po, pag During the progesterone hormone yung ang tinatawag natin is proestrus if i'm not mistaken the word is proestrus yan the word is proestrus pag the word is proestrus andyan po yung uh, production of progesterone so that time po ibig sabihin fertile na fertile ang babae oo fertile na fertile ang babae o, hindi ko sinasabi na gamitin niyo yung ano niyo yung niyo pag ano malaman niya ng babae. Anong, paano malaman ng babae pag malapit na sila sa estro cycle or malapit na sila mag-mens? Mahapdi yung kanilang mammary gland. Tama? Masakit, mahapdi ang mammary gland. Magkakaroon ng change sa magkakaroon ng change hormones or hormone changes. Change of hormones. Mag-change ang hormones ng babae. Tama po ba ako? kahit hindi ako like physically babae pero alam na alam kasi yung, yung kapatid ko yun ang lagi niyang sinasabi sa akin yun sa, masakit daw ibig sabihin daw magme na siya kinabukasan nag na siya yun so that is the work of progesterone also parang it's a sign of ano na yung sa mama yun yun that's the best sign but the best sign is edema of bulba okay edema of bulba that's the best sign of estrogen or estrous cycle Okay, when the time of in heat period talaga sa animals is the edema of bulba. Madami eh. Swelling of bulba, enlargement of the ano, those are uh, the symptoms. No, those are the the sign na mga anak mo siya. Pero yung pinaka sign talaga na mga anak na talaga siya is there is an edema of bulba. May lumalabas na something na talaga. Okay, yung lumalabas na something. Mamaya-maya lalabas na yung anak yun, o yung offspring niya. Oh. That is what we call estrogen. Okay? Nag-gets nyo ba? So, yun lang. Yan lang yung part ng babae na kailangan ninyong malaman. So, ano pa ba yung lumalabas sa exam pagdating sa reproductive system? Okay? Aside sa signs of heat or estrus, okay? Yun, kailangan nyo alamin. Ano pa? Yung ovulation rate. Kailangan nyo po alamin yung ovulation rate. Kaya na po ang bahala mag-search yun. Meron naman yun sa GE. Eh. Ovulation rate. Yun. At saka yung methods of fertilization. Meron ko tayong tayo, methods of fertilization. Meron tayong tinatawag na cryptorchid, impotence, tsaka ano yung isa. Pero hindi naman siya, ano, hindi naman siya sali. Ano yung nga ba yung isa rin? Sali. Ano yung isa? Basta impotence, ah uh, cryptorchid, tapos yung isa pa. Meron pa yung isa talaga. Okay, so, pag sinabing cryptorchid, ibig sabihin, may sex na nangyari. May nag may na sex na nangyari. Pagkatapos naglabas talaga ng sperm cell. Tapos in ano siya, infertile, umaga baog. So ang cryptorchid, baog, no baog siya. Ang impotence po may nag may nangyaring sex intercourse pero walang kakayahan na tapusin ang ang sex. Ibig sabihin hindi siya nakakapag-produce ng sperm kasi nga nawawala ng gana. That is impotence. Okay? That is impotence. May mga taong ganyan eh. May mga taong ganyan like, uh, malit ang titi, yon Sa malit na, malit na titi, nagkakaroon ng impotence. Nawawala ng gana. Even ang babae, ganun din. Okay? Meron ba yung isa. isa yung isa naman is that, the 50-50, yung, uh, ano, because of the stress, nangyari kay hindi nagkakaanak. Ano yung term nun eh? Meron yan eh. Meron pang isa talaga. Yung mga students, alam nila. Hindi yun metestrus po. Iba pong term nun. Ah, okay. Tinatanong niya pala yung metestrus. <laughs> sorry, sorry. Yung metestrus po, yun yung phase that is following the estrus. Okay. When the corpus luteum po, okay, forms and begins to produce progesterone. Ibig sabihin po, yung metestrus, after po siya ng estrogen. Okay, after ng estrus, pasok na po ang metestrus doon. Okay? So, pag may nangyari po kasing fertilization, example, pag may nangyari yung fertilization, ganun, So, si metestrus po ay pumapasok na. So, si metestrus ay pumapasok, ibig sabihin, meron po tayo, nagpo-produce siya ng corpus luteum para magform form ng another progesterone. Kasi yung progesterone po, para sa mammary gland. Kasi na-fertile na po yung ovum eh. Na-fertile na siya. So, ibig sabihin, magpo-produce na ngayon ng corpus luteum sa metestrus ng corpus luteum para ano, i-boost si progesterone. Mag progesterone, na ng progesterone. Progesterone. progesterone for mammary gland. Yun, para maroon na siyang gatas. Yun. Yun po ibig sabihin ng metestrus. And then diestrus po, yun yung panghuling part po ng ano, ng cycle, sa estrus cycle. Okay? Pag a diestrus po, ito na po yung highly production of progesterone. Kasi, it's either mga anak na siya, yun. Yun po yun. Okay? And next, we have the, ano, um, yun. Yun yung impotence, tsaka cryptorchid. Ano yung, ko na lang isa. Pero yung mga estudyante ko, alam nila yun. Kasi, uh, nag-explain ako nun, na, minsan kasi ako nakakalimutan ko. Pero pag sinabi, natatandaan ko siya. Yun. And then, we have external fertilization. Example ng mga external fertilization, yung mga fish. Yun. Sa labas, lalabas ng egg, tapos pinifertil siya ng ng ano ng male fish. So example po noon ay mga external fertilization. What else? We have internal fertilization. What are the internal fertilization? Oviparity, 'yon. Lumalabas po 'yan sa board exam. Okay, lumalabas po 'yan sa board exam. We have the Okay, we have the OV parity the ovo ovo viviparity and we have the viviparity okay vv okay pag sinabing ovo ay oviparity the embryo form inside the female sa loob ng female ang embryo na po form sa loob ng female sa loob inside Okay. The female, okay. The embryo form inside the female is deposited outside her body as an egg. Okay. Outside. Okay. Salabas. Okay. After development, offspring hatch out an egg directly into the environment. All birds are some uh, reptiles are oviparous. Ibig sabihin, sa fertile siya. tapos kailangan niyang ilabas tapos mag-hatch mag-hatch tulad ng mga snakes ganon so this is an example of oviparity okay mag-hatch ovoviviparity ito yung mga uh, tulad din ng mga ibang fish at reptiles okay the embryo develops inside the female body ang embryo ay uh, ang, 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 ang fertile ova ay uh, ang zygote or ang, ang, ang embryo ay nangyayari sa loob na develop siya sa loob ng body although it still obtains all nourishment from the egg yolk so the young hatches fully develop and are released from the female's body so ibig sabihin sa loob sa loob okay sa loob ang sa loob siya. Example, yung, example, yung egg, kumbaga may egg siya sa loob, okay? May sarili siyang egg sa loob, tapos meron pa dun yung yolk niya, membrayo, tapos dun na din po siya nag sa loob ng female. Okay, F uh, siya doon sa female, ano, sa loob ng female reproductive system. Tapos nilalabas na siya pag, ano na, pag okay na. Tulad ng mga fish, ganoon din yun. And then pag viviparity, mga mammals po yan. Yun. The embryo develops inside the female bodies and the young obtain the nourishment from the female's blood. Tulad ng, ng human, viviparity po ang human. Rather than egg yolk. Kung sa all viviparity, kinukuha nila ang nourishment sa egg yolk. Diba? Sa egg yolk, kinukuha ang nourishment. Tapos kaya nga, nagahat siya. Ang viviparity, kinukuha ang nourishment sa female blood. Okay? So, pag... Okay na siya pag mga anak na lalabas na yun. So example dito is mamas are or human. Okay? Ano pang kailangan tandaan sa board exam pagdating sa reproductive system is yung mga gestation period po. Incubation or pregnancy days. Incubation for poultry, kailangan nyo pong alamin yun. Lumalabas po yun sa board exam. Okay? Dapat memorize nyo na yun. Tapos, yung gestation period din po, kailangan alamin. Tapos, kailangan nyo na po alamin yung also yung tinatawag natin na knuckle method gamit ang kamay. Okay? Knuckle method po ang tawag dun. Sa kailangan po, alam nyo na po yon Kasi po yon ay lumalabas sa board exam. Tapos, computation pa naman yon Okay? Para you already have an idea. Okay? Nuggets po ninyo. And then, aside from that, okay, so, Okay, so that would be all for tonight. Ay salamat. Another term for parturition also. Huwag kalimutan. Tulad ng kidding, for goat, calving, for cattle, uh, farrowing, for sow, ano pa, uh, lambing for sheep. Yun. So, those are what we call the parturition terms. Okay, so huwag po ninyong kalimutan yun. Lumalabas po yon sa board exam. Okay? So, huwag kalimutan kasi yun ang laging ginagamit nila sa board exam. Okay, so, yun lamang. Okay, yun lamang po ngayong gabi. Maraming maraming salamat po for being with me until the final, until the last, okay, slide of our discussion. Thank you very much, everyone, and see you tomorrow again. Thank you very much, Kamsamida. Ayan you can watch this video again tomorrow on YouTube po. It will be uploaded in YouTube. Yes, do you have any questions? And then some of you um hindi pa po kasama sa GC namin. Actually, we have our own GC po talaga. So our own GC that is last minute review GC. So sa last minute review po uh that will be used for uh, that will be active on Sunday. Okay? So ayan. Bye. Sorry. Uh tomorrow po Friday uh the last time that we are going to discuss animal science which is uh, the animal nutrition. Madali na lang po yun kasi madali lang talaga yung animal nutrition kung i compare natin dito. Okay, so yun lang po ang klase natin for tonight. Thank you very much everyone. It's already 12.01 a.m. Ayan, thank you very much. Kamsamida. Ayan, sleep well everyone. Anyong hejo mo sa'yo. everyone. Jaja sa yo. Chara sa'yo. Ayan, advance to come nida. You're Bye-bye everyone. Ayaman, hi, sir. Hi, Good night. Bye-bye. Uh, Thank you for watching. Shout-out po sa lahat ng mga nanood. At saka, um, being with me on the last of the slides. Bye-bye. Ayun -bye. yung bagabigat mo. Ay, ano yun? Hi, sir. Hi, sir. Hi, sir. Thank hi, sir. you.